Ang programang tumatalakay ng mausapit may kinalaman sa pananampalataya sa Diyos. Ang pagtatanghal na sasagot sa mga katagungang patungkol sa banal na kasulatan. Reasons of Faith. Anumang uri ng paniniwala na walang pinagbabatayang katunayan o ibidensya ay matatawag na palapalagay lamang. Reasons of Faith. Deals with the evidence of our faith. Why we believe. What we believe. Ito ang programang walang tinapanigang. Ngunit mayroong tinitindigan. We don't take side, we take stand! Mula sa Reasons of Faith Media Ministry Studio, Manila, Philippines. Narito si Brother Melvin Sarmiento para sa Reasons of Faith Live! Isang mapagpalang araw ng Sabado ang aming pinapabot ng programang Reasons of Faith sa lahat po ng ating mga ginigiliw na taga-subaybay. Tayo po ay sumasapit ngayon ng live. Ngayon po nga, petsa September 19 2020 sa ganap na alas tres ng hapon. Amin pong pinagpapasalamat na nandyan po kayo at nakaantabay sa muling uh, atin pong paglalahad ng mga paksang may kinalaman po sa salita ng ating Panginoong Diyos. Malaya po kayong makapag-forward ng inyong mga tanong sa ating pong inbox ng uh, Reasons of Faith uh, Facebook uh, page at maging sa ho uh, diyan sa ating video sa comment section below kung kayo po ay hindi pumunta don sa ating inbox pero mas maganda sa inbox po kayo mag forward no kami po ay natutuwa, nagagalak po kami na kayo po ay aming makasama. Kasama ko po siyempre as always ang aking uh, technicals, ang aking uh, princess Alia Sarmiento, ang aking unika iha. Ganon din ang aking pamangkin si Mike Sarmiento na tumutulong sa ating technical. Ano ho, kahit kami po ay patuloy na naganyaya na samahan niyo po kami sa buong uh, panahon ng aming pagbo-broadcast rito. At uh, nung nakaraan, kung naalala ninyo, nung nakaraang linggo, pasensya na po sa lahat po ng atin hong mga taga-subaybay ng Reasons of Faith. No? Kasi uh, kung naalala ninyo, ay nagpaalam mo ako sa inyo nung nakaraang Sabado, September 12, dahil nga po meron hong uh, gaganaping pag-uusap yung atin hong samahang seventh no? doon sa kabilang pananampalataya. So nagpaalam po kami sa inyo ngunit ako po'y uh, patuloy na humihingi ng uh, paumanhin kasi yung iba sa ating mga followers sinasabi nila yung kanila pong uh, habit na tuwing alas stress ng hapon ng Sabado at Linggo nakatutok sila eh wala ho tayo nga po nung nakarang linggo kaya patuloy po ako nagpapasalamat sa inyong pagpapasensya uh, ano ho? at uh, ang inyong pong lingkod ay nahilingan na uh, uh, tulungan yung ating kapatid no ang ating kapatid na Jerry Sibilia doon sa gagawing pag-uusap. At kami po'y pumunta ron Salamat sa aking ROF team, no? Kasama si uh, Brother Nanding Fernando, syempre si Brother uh, Robert uh, Aviles. Yan po yung aking uh, mga kasamahan sa ROF. At si Brother Robert ay uh, sudyante ko doon. At salamat ho at uh, inyo pong sinamahan din ang inyong lingkod at kami po, pasensya muli sa ating mga taga-subaybay. Hindi naman po kami pumunta ron para manood. So meron po kami nga ginampanan bilang team ng ROF doon sa pag-uusap. So kami po yung nagpapasalamat sa inyong uh, uh kumbaga pag-unawa. At ngayon nga po, resume na naman po ang ating uh, program. At dito po, tatalakayin ko po sa umagang ito yung napakahalagang nga uh, paksa. No? Napakahalagang paksa. Gusto ko pong Iditali po sa inyo itoy bilang isang uh, educational kung paano po tayo lalong maging uh, matatag sa ating pananampalataya dito sa banal na kasulatan bilang salita ng ating Panginoon. So ang gaga ah, sisimulan ko po ngayong mismong araw ngayong petsa yung mini series na aking gagawin kasi medyo mahabang usapin yung nangyari na yon sa pag-uusap no. Eh kailangan ko pong i detalye sa inyo para magkaroon po ng uh, understanding yung atingong mga kapatiran at maging hindi natin kapatiran ng mga kristyano tungkol po sa nilalaman ng Biblia, ang banal na kasulatan. Ano ba yung uh, tinatawag na paano natin masabing reliable o mapagkakatiwalaan po ang ating Biblia? So mini series na gagawin ko to kasi mas marami hong uh, misconception na naganap Uh, dito ko po gustong ituwid ito pong dapat maintindihan po ng lahat ng atin mga kapatid napakahalaga po na maintindihan natin yung pundasyon ng banal na kasulatan no? at dito po gagawin natin ito ngayon pong pasisimulan ko po ito tama po natapos yung event yung event na yun yung debate sa pagitan ng kapatid na Jerry at doon sa uh, kaibigan kaibigang muslim na si Rashid no? Ta natapos yung debate pero yung question po hindi natatapos 'yan. Yung pag-aalinlangan ng iba, hindi natatapos 'yan. Noho. So kailang ipapaliwanag sa kanila 'yan. Hanggang dumating si Kristo, ang issue na 'to hindi matatapos, matutuldukan lang 'to sa second coming ni Jesus. So ang event tapos, pero ang controversial hindi tapos. So ang reasons of faith na buo para po sagutin at bigyan ng rason ebidensya ang ating pananampalataya, lalo na doon sa mga nagalinlangan. So, yun po yung atin hong sisimulang gagawin mula po sa hapon pong ito. No? So, abangan po natin yan. So, gusto ko munang i-promote, syempre, patuloy yung atin hong Bible Institute. Pakilagay may ka sa screen. Nagpapatuloy po ang ating Bible Institute at sa lahat ng ating mga estudyante. Dito po sa Season 4 ng Bible Institute, this coming Saturday, last uh, Sabbath nitong month ng September, no? September 26, 7 p.m. Regular yan, na pagpupulong po natin. So, it's a must na umatin po kayo sapagkat uh, doon ay aside from meeting, mayroon po kong gagawing uh, uh, mga pointers para lalong, para lalong magtumiba yung ating mga estudyante. No? Uh, napakahalaga po kasi na hindi tayo magkaroon ng konting doubt no? sa banal na kasulatan. Although maraming question yan, pero lahat yan ay nasasagot sa tulong ng atin pong uh, Panginoon. So, it's a must po na no, umatin yung ating mga Bible student sa darating na Sabado. Ganon din yung ating Spirit of Prophecy uh, series uh, sa second Sabbath next month. Atin pong uh, ipagkakaloob, no? Yung ating hong 6th uh, episode naman, ang ating hong uh, uh, pag-aaral po doon. Okay? Uh, so, ano pa? Yung ating hong Uh, youtube channel ng Reasons of Faith Media Ministry, atin din pong ipinapabatid sa inyo, subscribe po okay, at ganoon din tayo po yung nagpapasalamat, pakilagay nga sa screen maika yung, uh, yung uh, Blessed House Builders, sa pangunguna po ni uh, Brother Boots uh, Rodelas ay pinahintulutan tayo na maging bahagi ng kanila pong uh, magandang grupo, ito pa yung grupo ng mga Seventh Day Adventists, no at yung Blessed House Builders, seventh Adventist Family, yan po ay uh, pinopromote ko po sa inyo, natangkilikin po natin sapagkat mayroon po silang magagandang plano sa mga Seventh-day Adventist sa buong mundo po yan, ano, lalo na yung mga kabayan po natin. Uh, mapasahin po ninyong kanilang mission statement, objective, napakaganda para maabot po ang lahat ng ating mga kapatiran sa buong mundo, magkaroon ng isang pagkakaisa sa iba't ibang pamamaraan ng pagpapahayag po ng salita ng ating Panginoon. So salamat Brother Boots sa inyo pong uh, pagbibigay ng uh, pansin din po sa atin pong uh, programang Reasons of Faith. okay So meron lang po ilan ditong pabati. Uh, inabot sa akin ni Mrs. galing kay uh, uh, SDA Kumiso Tonton. Hello po Bro Melvin, pabati naman po sa mga walang sawang pagsubaybay ng mga kapatid na sila Tita Shai Publico at Tita Annabel Herrera at sa mahal niyang asawa na si Kagawad Renato Herrera sa lugar po ng Pang, uh, Pangdel, Bayambang Seventh-day Adventist Church. So binabati ko po lahat ng ating mga kapatiran at mga kaibigang nabanggit po. Okay, maraming salamat. So basta magpabati at makita agan po yan, ibabatiin e ko ho talaga. Okay, so bago ko rin po basahin yung mga ipinadalang uh, kumbaga ay uh, comment ng ating mga kapatid, lalo na nung nakaraang broadcast natin, tayo po muna ay magtatalaga sa ating Panginoon sa pamamagitan po ng isang uh, panalangin. Tayo po ay manalangin. ama naming Dios, lubos po ang aming kagalakan at pasasalamat sa inyo sapagkat niloob ninyo na sa mga oras na ito, sa banal na araw ng Sabat kami po ay makapagsayang papawid muli, ng inyong mga salita na amin pong tatalakayin. Baliwala ang aming pagtalakay kung hindi kami sasamahan ng inyong banal na espiritu na nagbibigay ka ng karunungan, kapayapaan at pag-asa. Kaya kami umaasa at humihingi ng kanyang pamamatnubay at ipagpatawa din po ninyo, Ama, anumang karumihan kasalanan na inyong nakita upang ito hindi maging hadlang sa malayang pagdaloy ng inyong katotohanan sa aming mga puso't kaisipan. Salamat po Ama na kami po'y sasamahan sa ng aming mga taga-subaybay na magbigay sa kanila ng kagalakan at pag-asa ng aming pag-uusapan patungkol po sa kahalagahan ng pagkaunawa sa inyong banal na Biblia. Ito po ang aming dalangin sa pangalan ng Panginoong Yesus. Amen. Okay. So bilang uh, pagpupugay sa ating mga followers, ito po yung mga talagang habit ng makinig tuwing al Sabado, alas stress ng hapon at linggo. Regular po yan, no? Sa kaya sa mga bagong nanonood, regular po ang Reasons of Faith Live. Sabado, linggo, ganap na alas stress ng hapon. Okay? Pakishare din po ninyo ng video para matulungang may palagana po ang mensahe ng ating uh, Panginoon sa pamamagitan po ng talakayang ito. Gusto ko pong basahin una Galing kay uh, Dr. Maria V. Ornopia, the lesson was very clearly discussed and very very uplifting too. Thank you for sharing. God bless us with more wisdom. Salamat sa iyo, uh, Dr. V. sa iyong uh, pagpapaabot ng iyong uh, comment doon sa nakaraan natin. Ito yung nakaraan natin, about fifth uh, episode yon ng Spirit of Prophecy. Okay? Pakiayos nga muna ito. Okay, next. May ka? Galing kay Brother Nards. Already shared to all my groups and messenger group chat. Thank you for continuously sharing on how to use LNG White Writings. God bless this ministry. Praise God, Brother Nards. Next, galing kay uh, Sister Joy Magpolong. Praise God for another time to study the truth. God bless always ROF team. Next ay galing kay Brother uh, Vernon Arguelles, already shared na din ako, watching from Australia. God bless Bro Melvin, team at sa lahat ng followers. Next, galing kay John Harold Navarro, Happy Sabbath ROF Ministry at sa lahat ng ating mga kapatiran sa buong mundo na nanunood. God bless sa ating lahat. Galing kay Arman Gonzalez, magingat sa counterfeit reformers which are offshoots pag din sa mga mandarayang uh, ano to, aral na liberalism. Patuloy po tayong manaliksik dahil may mga pagkakaibang mga paliwanag pa na natatago. Salamat kapatid. Next. Galing kay Chona Pedron. Well said explanation. Praise God. Galing kay Flora Coronado. Thank you po, Brother Melvin. May God bless your ministry po. Galing naman kay Lincom. Good afternoon po. Uh, good afternoon, bro moving and happy sabat watching from pasay galing kay Richard Hinotan Happy Sabat din po sa ating masigasig na technical team God bless okay tan uh, salamat brother Richard talagang nabibigyan din pahalaga yung ating mga technical dito dadalawa <laughs> Next galing kay brother Aldrin Clive Barnedo Honsan Sabi rito basta paninira sa church po ang message pag may na encounter kayo reform movement yan tinatawag na offshoot. Hmm. Magagaling maggamit ng writings ni Ellen G. White. Mag-ingat po tayo kasi mapaglinlang at madami din nalilinlang sa mga kapatid. Tama, Brother Clive. Kaya ingat po talaga. Next, galing kay Brother Sandugo Gimo. Salamat po sa liwanag na aming natutunan. Thank you, ROF. So, yun po, yung atin no, mga binasa, hindi ula talaga mababasa, pero salamat po sa inyong uh, pagpo-forward po ng atin mga komento sa ating programa. Yan po ay ikinagagalak natin sa ating uh, Panginoon, yung patuloy po nating pagsubaybay, no? So, yun po. So, ngayon, ipagpatuloy na po natin. Ito, maganda itong pag-uusapan natin. Understanding scripture. Kailangang maintindihan natin yung kasulatan. Anong kasulatan ang pinag uusap Siyempre, Biblia. Kaya nga nabuo yung reasons of faith dahil dyan sa salita ng Diyos. Eh. No? Ngayon, may papakita po kami sa inyo na mga larawan itong mga iba't ibang version, translations ng Bible. Pakilagay nga, Mike, yan, oh. nakikita po ninyo yan. iba ibang versions at translations ng Bible. Isa pa, pakita pa sunod na slide. Ayan. ba? Dami niyan. Isa pa. O, oh, ayan, iba-iba. King James Version, para praise, New International Version, so on and so forth. Sa dami na yon hindi po tinatawag yan na maraming Biblia. Isa lang po ang Biblia, hindi po marami. Yan ang ipinagkakamali po kasi ng iba. So, ba, ulitin ko lang, no? Ito po yung gagawin kong series, mini-series, no? ako po naawa kasi sa iba nating mga kapatid, bukod sa kapatid, sa ibang mga kristyano. Kaya aking healing sa ating mga followers, ishare nyo po itong uh, sisimulan nating series sa mga kaibigan nating, mga non para lalo sila magtumibay po sa Biblia. Mga maling informasyon ho kasi, ang naririnig po ng marami, maling informasyon, so dapat makapakinig sila ng tamang informasyon kung ano itong Biblia na pinag-uusapan natin. Okay, so ngayon, Sisimulan ko po dito sa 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 katanungan what is historiography. Yan, pakilagay nga sa screen, my gano. No? What is historiography? Kung naalala nyo nung nakaraang debate nung linggo, nababanggit yung, tek yung term na yan, historiography. Ano bang nasa likod ng historiography? Ulitin ko ha, muli. Ito pong pagtalakay is in affirmative. Ibig sabihin, ang, tatal ang tatalakayin ko lang po rito, ito pong kinikilala nating na salita ng Dios. Dahil pag naintindihan nyo po, yung tinatawag na mga procedure, pamamaraan, kung paano nakarating sa atin ang ating banal na kasulatan, anuman pong mga negative issues na inyong naririnig, babaliwala inyo yan. Bakit? Lalakas ang pananampalataya ninyo sa Biblia kung alam ninyo yung procedure, paano nakarating ito. At ito pong salitang historiography, ito po'y isa sa mga kapamaraan ng ginagamit. Ano? nakapaloob po dito ito. History of the ancient writings or documents. Yung kasaysayan niya kung paano hanggang siya ay nakarating sa atin. Kung napapansin ninyo sa larawan, yan yung scroll. Yan po yung uh, Bible na ginagamit noong kaagahan ng sangka nakascroll. Baga nakabalumbon. Yan yung ginagamit noon. Pero bago dumating sa pagkabalumbon yan, pakita mo nga may kayan yung mga manuscript, yan sa slide 23, no? Yan yung mga manuskrito, mga sulat kamay. Sinabing manuscript, sulat kamay yan. Yan yung mga, yung iba writing materials, yan yung mga papyrus Next slide, may ka? Yan, yung iba nakita nyo. Sa so slide 24, yung mga punit-punit na yan. Yan yung mga fragmentary manuscript naman na tinatawag. Eto, tandaan po ninyo, na yung mga writing materials, dahil sa tinatawag na wear and tear kasi hindi naman ibig sabihin ha habang habang uh, ng panahon eh maayos yung writing materials nabubulok yan nasisira yan therefore kailangan i-transmit sa ibang writing materials ang writing materials nandiyan yung papyrus parchments minsan yung iba sa balat ng uh, hayop yung iba dati sa bato pa nila inuukit yung kanilang mga mensahe pero sa Biblia, mostly sa mga ganito po, parchments or papyrus. So nabubulok yan, therefore may process of transmission. Hindi ko pa hindi ko muna i-detail yung transmission. Bago po kasi nagkaroon ng translation, pag sinabing translation, mula sa lingwaheng Hebreo, Grego, Aramaic, patungo sa iba't ibang lingwahe na nauunawaan ng mga tao sa buong mundo. Translation tawag doon. The process of translations. Pag sinabing process of transmission, yan yung pag-preserve ng mga writing ng mga ng mga salita ng ating Panginoon sa iba't ibang writing materials from Hebrew, Hebrew din. Aramaic, Aramaic, Grego, Grego. Inilipat lang sa ibang writing materials para ma-preserve yung salita ng Panginoon. Kaya kung nakikita ninyo kanina, yung iba may mga punit-punit pa. Yan yung mga na mga manuskrito, no? Tuloy pa natin, ha? Slide number 25, ito, isang example ito ng Isaiah scroll na nadiscover noon uh, sa sa in, sa Qumran Cave in front of the uh, Dead Sea noong 1947. Yung pong uh, Qumran Cave, maraming kuweba yon. Okay? At doon nga natuklasan noong 1947 sa pamamagitan ito ng leading din ng Panginoon. Can you imagine ginamit yung isang bata na Muslim? Yung yung bata yung nagpapastor pastol yon eh, nagpapastol ng kanyang mga alaga. Uh, dahil bata, nagbabato-bato yan. Hanggang sa na itsa niya yung bato, mayroong kumalansing doon sa isang bahagi ng yungib. At yun po ang simula na nadeskubre yung mga nakalibing na mga manuskrito, especially ito pong scroll part ng scroll ni Isayas. Kasi nga po, gaya ng ating nabanggit nung una, dahil sa wear and tears, eh, di ba, ibig sabihin, naluluma eh. So, hindi po yan tinatapon. Yung mga nalulumang writing materials, binibigyan po yan ng mga hudyo, ng marangal na pagliliping. Ginamit ko na yung term na yon So, nilalagay nila sa mga pottery. Ha? yung mga palyok. At yun nga po yung nabasag nung bato. At doon na discovery nga, noong 1947, ito pong mga manuscripts na ito doon sa Qumran Cave, in front of Dead Sea. Yun po ang kasaysayan yan. Okay? Kasi bago madiscovery yan noong 1947, ang tuligsa ng mga liberal scholars, ano ho, yung mga liberal scholars, tinutuligsa nila ng Biblia na hindi na reliable daw. Okay? Kasi bakit daw hindi reliable? Kasi yung pinagbabatayan nating manuskrito na pinakamatanda, eh, nung 980 pa. 980. O, oh, di ba? Eh, ang Bible. Uh, especially the New Testament. Eh, nung first century yan. So, ibig sabihin, yung pinagbabatayan nating mga manuskrito, eh, matanda na, malayo na ang uh, time span, yung gap. Kaya ang kanilang nagiging konklusyon, nagkakaroon ng doubt yung iba, eh, hindi na reliable yung Bible natin. At ito nga ang ginawa ng ating Panginoon, ipinaintulot na madiskubre at doon natuklasan yung mga writing materials na mas maaga doon sa panahon ng first century na discovery yung mga mamaya, isa-isahin ko po yun sa inyo. Nagbibigay lang ako ng konting background. So ito po yung historiography, the study of ancient documents, especially pertaining to the Bible. Pag-aaral ito ng mga dokumento na may kinalaman dito sa Biblia para masabi, maproseso, kung yan ay dumaan sa tamang science para masabi na yan ay reliable o mapagkakatiwalaan pa rin salita ng Diyos. Okay. So, yun po yung historiography. Ano yung, ano, ano yung proseso ng historiography? Pakilagay nga sa screen, mic yung tatlong bagay na ito. Tingnan po ninyo yan. Number one is the bibliographical test. Number two, the internal evidence test. Number three, the external evidence test. Ito po yung proseso ng historiography na ginamit sa Biblia at sa ibang mga literature. So ito'y proseso na hindi ka takot ipakita na yung mga manuscript na yan, eh, walang problema. Dumaan ka sa prosesong yan. Hindi lang po sa Biblia ito ginagamit. Ginagamit po itong science na ito sa lahat ng writing materials. Papakita ko po sa inyo mamaya yung pinaggamitan nitong pamamaraan ng historiography. Para maintindihan po natin mga kapatid at mga kaibigan ng Biblia natin, walang kaduda-dudang salita ng Diyos yan. Okay? So, isa-isahin natin itong pinag-uusapang bibliographical test. The manuscript evidence dito of the New Testament. Tingnan nyo, sa so slide number uh, 28, may ka. There are more than 5,300 known Greek manuscripts of the New Testament and and over, over 10,000 Latin Vulgate and at least 9,300 other early versions, and we have more than 24,000 manuscripts, copies of portions of the New Testament in existence. Can you imagine? 24,000, more than 24,000 manuscripts. Yung mga nakita na yun ninyo kanina. Yun yung manuscripts, sulat niya may. Dito sa pag-aaral natin, sabi ko nga, i-establish ko muna yung unang bahagi. Kasi maraming issue diyan about textual variants at yung napakinggan ninyo nung nakaraan tungkol ika sa hindi paniniwala ng mga Seventh-day Adventist scholar sa Biblia, yun ang naging conclusion eh. Kagaya ni Olson, kagaya ni Samuel Bakyoke, kagaya ika ni Joab Salud, no? Yun yung mga pangalang nabanggit kasi doon. Paging si Ellen White na pinapalabas na hindi daw naniniwala sila na ang Biblia, ay salita ng Diyos dahil doon sa mga binabanggit nila mga negatibong bagay. Word na error or discrepancy. So, abangan lang po ninyo, series po ito. Hindi po matatapos ngayon. Po. Bukas at susunod na broadcast ng Reasons of Faith, detalyado ko pong ibibigay sa inyo lahat ng argument. Nito po mga nagsasabing naniniwala Adventist. No? At iba-iba daw paniniwala ng Adventist sa Biblia. Yung iba, naniniwala na totoo yung iba hindi dahil meron daw mga scholars na niniwala sa tinatawag na may pagkakamali ang Biblia. Yung issue about biblical inerrancy. E eh, di sundan natin. Para maging excited po kayo, sahin ko po yun. At makikita ninyo, yun ay mga pagpaparatang na walang kinalaman sa usapin at pananampalataya ng Seventh-day Adventist sa kabuuan. Tandaan ninyo yan. Kasi, maliban sa doktrina at ipapakita natin yung mga materials na yun na sinasabi ng mga taong nabanggit, dapat maintindihan din po, lalo na ng mga kapatid, yung nature ng Seventh-day Adventist, yung kanyang organizational structure. Marami ho kasing, oh, sabi natin hindi naman marami, may iba ho kasing mga kapatid, no? na hindi nila tinatanggap yung structure ng church. Kasi kahit anong dunong mo sa doktrina, kung hindi mo kinonsider yung structure, yung framework, yung skeletal ng Seventh-day Adventist Church, hindi mo maintindihan kung paano tumatayo ang Seventh-day Adventist organization sa kabuuan. Yan ang ipinagkakamali kasi ng ibang tumutuligsa ng ang, ang Seventh-day Adventist daw, yung iba, lalo na mga scholar, hindi naniniwala sa tinatawag na Biblia ang walang kamalian. So sa iba may kamalian at in example na nga halimbawa sila Olson. So sundan yung series na ito, no? Ito ay objective na pag-aaral. Wala ho akong uh, kumbaga wala ho akong pakialam sa mga personal na taong bumabatikos. Ang akin po dito is about the truth. Ang katotohanan ho kasi ay hindi issue about Brother Melvin o kung sino man. Ang issue rito ay ang truth. Ano ang truth? Hindi isyo kung sino ng salita Ang isyo, ano ang truth. Yan po ang objective na paraan ng Bible study, ng pag-aaral. Hindi yung dapat gumagamit ng ad hominem. Pag sinabing ad hominem, kumbaga, eh, inaalipusta mo yung pagkatao nung kausap mo, kagaya ng madal naririnig natin, kagaya nung nakaraan, pag-aalipusta. Ad hominem yon Di ba? Doon pa lang sa rules, inilabag eh, na nung kausap natin yung uh, yung rule na walang ad hominem eh, yung paninira sa personal na tao. Mali yon. Hindi na nanalo ka doon dahil sa ganong bagay. Yun ay katiyakan na natatalo ka sa argument kasi ang, ang tinutulig sa mo na yung tao na pinagbibintangan mong walang kakayan ng ipaliwanag yung ganyang bagay. Okay? So dito, it's about objective based on evidence na ipapakita ho natin. At ngayon, dito sa ating unang bahagi, gagamitin natin dito at hindi po si Brother Melvin, no? Babanggitin ko rito yung mga kilalang tao sa buong mundo, especially yung mga abogado at yung mga at yung founder mismo ng tinatawag na school of law sa Harvard kung anong tingin niya sa banal na kasulatan. Ganun po natin titingnan ang buong angel. Kasi oh, wag ko tayong basta-basta magpapaniwala sa mga tumutuligsa sa sa Biblia dahil lang doon sa tinatawag na mga lower criticism issue. Kaya nga gusto nating maipaintindi sa inyo na para dumating ka sa isang konklusyon, dapat dumaan ka muna sa proseso na ginamit, ginamit sa banal na kasulatan. Kung hindi ka dumaan sa prosesong yon, wala kang karapatan na tumulig sa dahil una, ignorante ka kung paano nabuo ang Biblia. Kaya sa mga tumutuligsa, sa, alamin muna ninyo itong pinag-uusapan natin bago kayo dumating sa isang konklusyon. Okay, so ito. Pinakita natin ang Greek manuscripts 5300 Latin Vulgate nasa 10,000 at yung uh, uh, at least 9300 other early versions. Marami hong mga versions, translations doon sa mga ancient uh, languages ng mga tao noong unang kapanahunan. So, doon sa histori historiography, meron tatlo bibliographical test internal evidence test, external evidence test. Unahin natin yung bibliographical test. Pakilagay, Maika. Eto, bibliographical test. What is bibliographical test? Pakilagay yung slide number 30. The bibliographical test is an examination of the textual transmission by which documents reach us. Pag sinabi pala ang bibliographical test, ito'y po ipagsisiyasat nung textual transmission. Kagaya ng pinakita ko po sa inyo kanina. Yun yung mga manuscript na tinatransmit sa ibang writing material kapag nasisira na yung writing material na yun. Tinatransmit. So bahagi yan ng textual transmission. So that's why wag ko kayo magtakab kung bakit napakarami, more than 24,000 manuscripts. New Testament pa lang yun. Hindi pa kasama doon ng Old Testament. Okay? Mamaya, papakita ko po sa inyo yung time span para Masabi nating halos walang putol po yung pag-transmit ng banal na kasulatan, especially the New Testament, at ginamitan nga siya ng bibliographical test. Next slide, Micah. The bibliog bibliographical test has determined only that the text we have now is essentially what was originally recorded. One has still to determine whether that written record is credible and to what extent yun nga po ang bibliographical test para makilala mo yung mga text na ginagamit na yon eh, kapareho nung, ori, nung na, nakatala sa original. Kasi oh, tayo mga Kristiyano, naniniwala ho talaga tayo at totoong totoo, wala na ho yung otografa. Pag sinabing otografa, yun yung original, yung sulat kamay mismo ni Moses ng mga propeta. Otografa ang tawag doon. Wala na ho yun. So kaya nga kinokopya yung mga writing materials, nabubulok 'yon, nasisira 'yon. So ngayon, itong mga uh, ancient documents na ito. Ginagamitan ng historiography ang una bibliographical test. Si misiyasat yung mga manuscript na 'yon na pinakita ko po sa inyo. Kung yung mga nakasulat ba doon ay kapareho nung nakasulat sa original, binabaybay po 'yon. Okay? Binabaybay na mabuti 'yon. Maraming proseso po 'yon. Okay, So, hindi ganun kadali kaya nakarating sa atin ang Biblia. Babaya, babalikan ko. Pakilagay, uh, may kayo next slide. Ito yung, ano, yung Qumran uh, Caves. Yan yung ilan sa mga, yan mga kuweba. Marami ho yan eh. Nakaharap yan sa Dead Sea. At ito nga, sa next slide, ito yung isang bahagi ng Isaiah Scroll. Na nung ma-discover, next slide, napansin nyo yan, sinisiyasat ng isang uh, manunuri. Yan yung napakahabang scroll na yan. Nakalagay may ka sa number 34. Yan sinisiyasat na mabuti yan. Kasi ho, nalalaman din ho yung edad nung sinulat na yon sa pamamagitan ng kanyang ginamit na letra. Halimbawa, sa Greek, meron tinatawag na unsyal, may tinatawag na minuscule. Pag unsyal, yun yung malalaki. Pag minuscule, yun yung maliliit. Doon nakikita kung anong edad yan. Kaya yun yung bahagi ng tinatawag na pagsisiyasat. Science so ang ginagamit dyan. O, ngayon, next. Ito yung mga rabais na sumusulat sa ibang writing materials. Ito nga po, nakikita ninyong Hebrew characters. Yan yung salitang uh, Hebrew na ginamit po sa Old Testament. No? Hebrew square script. Next slide. Paki yan. Nakafocus yung Hebrew na yan. Ang original na pagkasulat ho kasi, na yung autograpa na tinatawag, walang ano yan eh, wala pang mga consonants yan. puro, puro vowels ho yan. Ang mga consonants dinagdag lang 'yan ng mga Masorets para ang purpose dyan, ma-preserve yung pronunciation kasi siyempre lumilipas sa mahabang panahon yung pronunciation nawawala so uh, faithfully ginagamitan nila ng mga Masorets yung nilagyan nila ng vowels at uh, para mabasa ng mga modern na uh, mga Hudyo kasi alam nyo, uh, paki tanggal lang muna may kano yung mga Hudyo noon sa Egypt, nag-request ng uh, translation from Hebrew to Greek. Dahil hindi na ho maintindihan ng mga sumunod na henerasyon yung pagbasa ng kanilang sariling lingwahe na Hebrew. Yun yung nasa likod ng uh, tinatawag na kasaysayan kung paano nabuo yung Septuagint. Yan. yan yung first translation ng Bible from Hebrew to Greek. Ang purpose, para makabasa din yung mga Hudyo dahil hindi na nila kung baga naintindihan yung kanilang native language kasi lumaki na sila, namulat na sila sa ibang lugar at yun pa, e eh, kapanahunan pa yun, yung nung about 250 to 300 BC, kapanahunan yun ng Greek Empire. Si Alexander Great kasi, hinilinize niya yung buong mundo kasi sakop ng uh, Greece ang buong mundo nung kapanahunang nabanggit na yon sa pangunguna ni Alexander the Great. Na-Hellenize niya ang mga taong doon sa mga lugar na nasasakupan. Pag sinabing Hellenize o Hellenization, yung concept ng Greek, yung language ng Greek ang dapat gamitin, hindi pwedeng gumamit ng iba. Paniniwala lahat. So idinik tayo na Alexander the Great. Kaya hindi nakapagtataka na yung mga Hudyo na lumaki sa mga ganong lugar, hindi na nila naiintindihan yung native language nila. Kaya nag-request sila ng Greek translation. At yun nga yung Septuagint. Sa paniniwala na uh, gumamit ng for about 70 na mga translators na mga Hudyo para maisali kaya kay Septuagint 70. Yun ang ibig sabihin no, naganap 3rd century BC. So binabalikan ko lang yung ilan sa mga kasaysayan. Pero yung nakita nyo kanina, yan yung scripto continua na tinatawag. Ah? Walang ano yan, walang patlang. Ito nga, yung nakita nyo kanina sa screen, may mga patlang-patlang pa yan eh. Doon talaga sa scripto continua, continua yun yung pagkasunod-sunod na letra ng mga Hudyo sa consonant, sila lang nakakaintindi. Yung mga sumulat lalo noon. So, trinay na maipreserve hanggang sa lumaw ng lumaw ng panahon. Can you imagine? For about 1,500 BC na eh, isulat ni Moses. Yung Pentateuch and then yung mga prophets. So, kay na kailangan talaga para ma din sa pronunciation. Yun yung ilan sa mga ah, kumbaga dahilan kung bakit merong mga addition for purpose, isa sa mga purpose yun. Okay? Merong mga tinanggal, merong mga inat, pero hindi para alisin yung mensahe ng Biblia. Hindi yun. Doon sa, sabi ko nga, sa mga hindi nakakaintindi, sa mga ignoranting tumutuligsa sa sa Biblia, yun yung mga proseso na dapat nyo munang tuklasin. Madali lang ho kasing tumuligsa, pero yung pagpapatunay, napakahirap niyan. Okay? So, next. Ayan, yung slide na kung saan. Tutok na tutok yung scribe. Bilang na bilang, Bilang na bilang nila, yung kolom, yung yung salita, at yung bawat letra, binibilang nila yan. Ganon sila katindi diyan sa pag-transmit uh, ng salita ng ating Panginoon. Next slide pa, mayga Ayan pa. Ito, napakahabang scroll ito. So, mga proseso yung pinakita natin sa tinatawag na bibliographical test. Examination yan eh, pagsisiyasat eh. Hindi ko tatalakay ng detalyado dito sa puntong ito, yung tinatawag na transmission. Mahaba rin proseso yon. Ang binibigay ko po sa inyo, in layman term, yung maintindihan natin sa common. Common, yung, yung maring terminology lang, yung medyo mahirap sa iba, pero yung uh, uh, sinusubukan natin ipaliwanag in layman term para makasunod ho kayo na hindi ganun uh, kadali yung proseso ng transmission ng Bible para itong mga huling mga henerasyong itong yung iba tumutulig sa sa Biblia ni hindi nga nila alam yung proseso ng tinatawag na historiography. Next. Pasok tayo sa internal evidence test. Ano ba itong internal evidence test para masabing mapagkakatiwalaan o reliable yung Bible? May babasahin po ako sa inyo. Ito po ay panuntunan ni Dr. Louis Gottschalk. Anyway, uh, ko po ito dito sa libro ni Josh McDowell a ready defense no sabi rito ni Dr. Louis Gottschalk former professor of history at the University of Chicago outlines his historical method in a guide used by many for historical investigation Gottschalk points out that the ability of the writer or the witness to tell the truth is helpful to the historian to determine credibility. Ito pong nagsalita rito, dating professor ng history sa University of Chicago. Ito yung binabanggit niyang historical method, yung ilan sa methodology historically ng pagsisiyasat. Sinasabi niya, yung kakayanan ng isang manunulat or isang saksi na sabihin ang katotohanan ay makakatulong yun sa mga historian para masabi nila kung credible ba yung kanilang sinisiyasat. Yun po yun. Yung kakayanan. Yung kakayanang sabihin yung totoo. Eh, syempre, alam na alam ito ng mga abogado sa korte. Sila ho, magaling ho sa mga ganyan eh. Sinusubok nga nila yung kredibilidad ng witness. May mga pamamaraan ang mga abogado ng pagtatanong. Yung isang abogadong nakita ko kanina dito, si Brother Jun Sumagaysay. <laughs> alam na alam nila yung proseso, na yan. No? Pag isang saksi, sinusubok nila ang kanyang credibility. Magtatanong sila ng mga tanong, paulit-ulit, yung iba dyan, binabaliktad nila. Halimbawa, magtatanong, yung, magtatanong siya ng from A to Z. And then babalik niya from Z to B. Kung yung sinasabi ng witness na yon consistent from A to Z or kahit baliktarin pa 'yung tanong from Z to A kung consistent siya credible witness 'yan alam niya kung anong nangyari 'yun po ang sinasabi rito ni Dr. Lois Godshack pag baliktarin -balik man ang lahat kaya niyang sabihin 'yung kaniyang nasaksihan doon makikita 'yung credibility okay doon makikita 'yung credibility eh napansin nyo nga po doon pa lang sa terminology, hindi na maintindihan ng ibang tumutuligsa. E pa, paano masabing credible yung kanyang uh, pagsaksi na mali ang Biblia? E sa terminology pa lang, hindi niya alam. Di ba? So, ganyan ang dapat nating maintindihan, no? ang ngayon, tuloy natin. Next, eto uh, ito, sabi pa rito, This ability to tell the truth is closely related to the witness nearness. Both geographically and chronologically to the events recorded. Ito ah, focus natin ang ating panusim dito. Nasa pangalawa na tayo, internal evidence test ito. Pag sinabi internal, yung panloob, yung mga sumulat na ito. Pag sinabing kakayanang sabihin ng katotohanan, ito po yung nakapaloob na yung saksi ay malapit doon sa pangyayari at doon mismo sa panahon panahon at pangyayari. Geography and chronologically. Sinabi geography, di ba? Location. Chronology, it means time. So, pag saksi ka, at sinabi mong, alam ko to, nakita ko to, malapit ka doon. Or kundi, nandoon ka mismo sa pangyayari. Geographically at chronologically. Kaya yan ang tinatanggap pagdating sa korte, yung witness o saksi na nakakita sa pangyayari. Kaya kahit anong galing ng abogadong magtanong doon sa uh, saksi na nakaki nakakita talaga sa pangyayari, kayang sagutin ng saksi. Pagbalik-balik ta rin man ng abogado yung tanong sa kanya. Yun yung ability to tell the truth. Dahil nandoon siya, witness siya, saksi siya. Ah, ngayon, titingnan natin sa Biblia. Ito bang mga sumulat ng Biblia na kine-question eh? Hindi naman ika sila Matthew, Mark, Luke and John ang sumulat niyan. Hindi kasi Pablo 'yon. Ibang Pablo 'yung nagsasalita niyan sa Biblia. Yung ibang mga writer ng Gospel na 'yan nasa 2nd century AD na 'yan. Eh ang pangyayari nasa 1st century, kalagitnaan ng halos kalagitnaan ng 1st century AD. So paano makasaksi 'yung mga sumulat ika na sila Matthew, Mark, Luke and yan? Ibang Marcos 'yon, ibang Mateo 'yon. Yun yung mga taong nabuhay na nung 2nd century AD. It means tapos na yung mga apostol, wala na si Kristo sa lupa. Yan ang sabi ng mga tumutuligsa. Yan gayung punto, eh. Paano nila nasabi yon? Puntahan natin mismo internally yung mga saksi na sumulat ng Biblia. Pakilagay maika, eto. Unahin natin si Dr. Lucas. Siyempre, isa sa synoptic writer. Sabi sa verse 1 ng chapter 1 Yamang marami ang nagpilit mag-ayos ng isang kasaysayan noong mga bagay na naganap sa gitna natin. Pansin niyo po 'yon. Ito si si Lucas. Lumalabas 'to investigador eh. Dr. Lucas. Kasi inaayos yung mga kasaysayan na naganap sa gitna natin in the midst of us. Yung tinutukoy ng event ay eh yung event patungkol sa buhay, kamatayan at pagkabuhay muli ni Kristo. Malakas ang loob niyang sabihin yung mga kasaysayang naganap sa gitna natin. Verse 2. Pakilagay may ka. Alinsunod sa ipinatalos sa atin nilang buhat sa pasimula ay mga saksing na nga at mga ministro ng salita. Ito ng investigation ni Lucas ha. Siya malapit sa event. Hindi po siya saksi mismo sa event, pero nandoon siya sa mga witness na nakasaksi ng event. Yun yung binabanggit ipinatalos, ipinarating sa madaling salita. Ipinarating ng mga taong mga saksing nakakita mismo at mga ministro sila ng salita. So dito, sinusubukan natin yung sa internal evidence test eh. Ang dapat nating paniwalaan dito yung malapit doon geographically, chronologically. Inuna ko lang itong si Lucas. Verse 3, God. Ay minagaling ko naman pagkasiyasat na lubos ng pangyayari ng lahat ng mga bagay mula ng una na isulat sa iyong sunod-sunod kagalang-galang na Teofilo. Napansin niyo po yun? Sabi rito ni, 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 ni Lucas, sinisiyasat niyang lubos yung mga pangyayari sinulat niya yon sunod-sunod, to write unto thee in order. Ang sinusulatan niya, si Theopilos. anyway, yung word na Theopilo, bagamat pangalan yan, tao yan, pinagsamang dalawang salitang Grego yan, na Theo, ibig sabihin Diyos, at Philin, ibig sabihin, isa po yun sa kahulugan ng pag-ibig. Kasi, ang love, agape, pag-ibig sa Diyos, yung isa eros erotic horizontally ari sa asawa erotic ito naman feeling brotherly love kay feeling so ang Chopilos kung ito sa taong maibigin sa Diyos itong sinusulatan ni uh, Lucas na si Chopilos taong maibigin sa Diyos Theophilus the man who loves God so kumalap ngayon si Dr. Lucas na mga ebidensya at mamaya papakita ko po sa inyo base sa mga nagsiyasat, mga scientist mismo na may kasi gumamit sila ng science sa pagsisiyasat dito. Hindi katulad ng mga chismis-chismis lang din na pasa, pasa nila na ganun lang. Okay? So ganito katindi yung pag aata ni Dr. Lucas ng kasaysayan. Ulitin ko, yung kakayanan ng writer na sabihin ng katotohanan, especially kung siya malapit sa pangyayari, or nandoon siya mismo sa pangyayari. Sunod, ikalawang Pedro 1.16, ito naman si Apostol Pedro, sabi niya po rito, Sapag sapagkat kami ay hindi nagsisunod sa mga katahang ginawang mainam noong aming ipinakilala sa inyo ang kapangyarihan at pagparito ng ating Panginoong Kristo kundi kami ay naging mga saksing nakakita ng kaniyang karangalan. So ito si Pedro, credible. Bakit? Siya mismo yung saksing nakakita. Ang lakas naman ng loob ng ibang tumulig sa sa Bible. Niwala sila doon sa lugar. Niwala din sila sa pangyayari. Itong mga sumasaksing ito, nahanda nilang ibigay ang buhay nila kasi may nakita talaga silang dapat nilang sa palatayanan na kahit buhay nila, itaya nila, hindi sila mag-give up o bibigay sa kanilang pananampalataya kasi sila mismo yung saksi. At sinasabi ni Pedro, hindi sila gumagawa ng mga fables or katha. Bisan katha, katha katha, fiction. May tao ba namang fiction? Fiction yung ginawa mo tapos handa mong ibuwis buhay mo. Walang sense ho yun. Kapag <laughs> fiction, fiction lang yun, katang isip, bakit mo kailang ibuwis buhay mo? O sila handang ibuwis nilang buhay nila kasi saksi silang nakakita doon sa mga pangyayaring gawa ni Kristo. Pinatay siya at muling nabuhay. At siya ibabalik sa ikalawa. Yan yung saksing nakakita. Isinulat niya po yun sa banal na kasulatan. Eyewitness siya. O ngayon, balikan natin si Lucas. Sa slide 49, may kapakilagay. Balikan natin si Dr. Lucas. Sa Lucas chapter 3, verse 1. Nang ikalabing limang taon nga ng pagkahari ni Tiberius Caesar, nanoy gobernador sa Hodea si Poncio Pilato at titrarca sa Galilea si Herodes at ang kanyang kapatid na si Filipe, ay titrarka sa lalawigan ng Itoria at Traconete at si Lisanias ay ka sa Abilinia. Napansin niyo po yan? Kung itong si Dr. Lucas wala sa lugar na yun, mali-mali yung kanyang sasabihin kasaysayan kung sino-sino yung mga naging political leader, leaders dyan sa Roma. Napansin niyo yung kanyang napaka-detalyadong paglalahad. Kung hindi itong Lucas na nabuhay nung panahong noon, yung nagsasalita nito, mali-mali detalye niyan. Bakit? Sigurado siya eh. On the 15th year of Tiberius Caesar. Sa 15th year ni Tiberius Caesar, gobernador sa Odea si Pontio Pilato. At ano pa? Titrarca naman sa Galilea si Herodes. At ano pa? Yung kapatid na si Felipe, titrarca doon sa province ng Ituria at Traconete at si Lisanias, titrarca ka sa Abilinia. Kompleto ang detalye ng mga lugar ng mga political leaders doon sa Roma na sinasabi ni Dr. Lucas at tiniyak niya na yung pag ni Tiberius Caesar 15th year. Kaya nga ang, ang, saksi lang na sumulat nito ang nakakaalam kung ano yung mga kaganapan nung panahong yon. Yan ang tama para ng pag-aaral pagdating sa tinatawag na internal evidence test. Pasadong-pasado itong si Lucas. At nung 15th year ni Tiberius Caesar, pag ituloy natin yung basa sa Luke chapter 3 verse 21, pakilagay may ka, nangyari nga ng mabautismohan ng buong bayan na si Jesus ay binautismohan naman at nang nananalangin ay nabuksan ng langit. Etong sinasabi, itinalan Dr. Lucas ay baptism ni Christ na naganap noong 15th year of Tiberius Caesar na ang petsa noong panahon ng 15th year ni Tiberius Caesar 27 AD. Hanggang ngayon nakalista yan sa kasaysayan. So, isa lang po ito sa mga tinatawag na credibility ng writer to tell the truth. Alam niya kung sino ang mga pangulo ng panahong yun sa bawat lugar, lalawigan at imperyo. At kung ano pa yung event na sinabi niya na nung panahong yun, 15th year of Tiberius Caesar, nabautismohan si Kristo sa ilog ng Hordan. And that is 27 AD. Yan po yung prophecy doon sa si Daniel naman patungkol sa bautismo ni Kristo. Kaya yan ang sinasabi natin eh. Yung pwedeng magsabi kung ano yung tama at mali, walang iba kundi yung mga saksing nandun. Hindi yung mga taong nabuhay lang 2,000 years ago ang lumipas na. Ang lakas ng loob ng mga taong magtumulig sa sa Biblia na hindi daw totoo. Eh itong ilan sa mga detalyeng... Ba? Alam niyo po, huwag kayong mag-alala hmm, sa mga followers ng Reasons of Faith at doon pala sa mga susunod. Tatalakayin ko po rito yung mga pinag-uusapang contradiction daw sa Biblia. Ihimayin ko po sa inyo yan para maintindihan ninyo na yan ay katang-isip lang ng mga tumutuliksa. Yan yung way of affirmation na totoo ang Biblia. At dito nga sa reasons of faith, wala ho akong atake rito personal, no? Ang sinasabi ko rito, yung mga, mga sintido ko mo na dapat gamitin ng mga tumutuligsa, tinutulungan lang natin sila, ginagabayan lang natin sila para makarating din sila sa tamang pagkaunawa at hindi lang banat ng banat. Okay. So ito po yung isa sa internal evidence test na sinabi ni Lucas. Next slide nga may kapakilagay. Disclosedness to the recorded accounts is an extremely effective means of certifying the accuracy of what is retained by a witness. The New Testament accounts of Jesus began to be circulated within the lifetimes of those alive at the time of his life. These people, could certainly confirm or deny the accuracy of the accounts. Yan, isa pa yan. Balikan natin yan. Yung mga pinagsasabi na yun ni Lucas at maging ni Pedro, alam nyo, sila po ay nasa minority. <clears throat> ang nakapalibot sila sa, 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 community ng Roma, hostile yan, kalaban ng Christianity. Kapag nag-record yung mga, mga nabanggit na writer ng Biblia ng mali, sino ang unang magsasabi na mali? E di yung hostile crowd, yung kalaban nila na napakarami. Komunidad ng Roma ang kalaban ng minority ng Christianity. Maging mga hudyong sa wild, kalaban nila yan eh. So kung mali-mali yung sinulat no ng mga writer gaya ni Pedro at si Lucas, ang unang sisita dyan ay yung mga taong buhay mismo to confirm or deny the accuracy of that account. Sila mismo ang magsasabi yung mga kalaban, Hoy mali yan, Pedro, tumigil ka ha? Hoy mali yan, Lucas, tumigil ka ha? Mali yung mga pinagsusulat ninyo. Kaya malakas ang loob ng mga writer na ito na sabihin kasi alam mismo nung mga taong hostile, yung kalaban nila kung ano ang totoong nangyari. Alam nila. <laughs> Pakilagay may ka next slide. Eto, sulat ni Lucas Gawa. Alam nyo, si, Lu si Lucas pa rin ang sumulat nito. Gawa 2.22. Tingnan nyo ha kayong mga lalaking taga-Israel. Ang nagsasalita si Pedro, ito yung record ni Lucas. Kayong mga lalaking taga-Israel, pakinggan ninyo ang mga salitang ito. Si Jesus na taga-Nazaret, lalaking pinatunayan ng Diyos sa inyo sa pamamagitan ng mga gawang makapangyarihan at mga kababalaghan at mga tanda na ginawa ng Diyos sa pamamagitan niya sa gitna ninyo gaya rin ng nalalaman ninyo. Tingnan nyo, yan yung sinasabi natin eh. Bakit malakas ang loob ni Pedro na sabihin yan? Maliwanag yung sabi niya rito eh. Sinisermonan niya yung mga hudyong suwail. Yung pinatay ninyo, yung pinako sa krus na yon na nakita ninyo na gumawa ng mga milagro. Miracles and wonders ginawa ng diyos sa pamamagitan ni kristo in the midst of you sa gitna ninyo alam ninyo yan yan ang message ni pedro <laughs> yun ang sinasabi natin kung hindi totoo yung mga milagrong ginawa ni kristo maging yung kanyang pagkabuhay na muli sila yung mga kalaban ang unang sisita kay lucas na sumulat niyan mali yan lucas hindi yan sinabi ni pedro mali yan pedro hindi nangyari yan Nakita nyo yung, yung gusto kong dalhin sa inyong sintido? Ito po'y ginamit ito ng mga godly men of science when it comes to histori historiography. It appeals to your reason. etong katotohanan ito, sa mga taong nag-iisip at handang magpasakop sa Diyos, matakot tayo sa Diyos yung Biblia niya. Huwag nating yurakan at lapas tanganin. Iningatan niya ng Diyos hanggang makarating sa atin. Yung mga pangyayaring sinasabi ng mga writer katulad ni Pedro, ni Lucas, maging si Pablo at iba pa. Sila yung mga credible witness na sabihin totoo kasi kami nakakita. At ang kausap ni Pedro, hostile crowd. Ginawa yan sa gitna ninyo. Kaya wala kayong masabi. Alam ninyo yan eh. Yung mga milagro, ano mga milagro? Isa-isahin ko. Yung pagpapakain ni Kristo sa libu-libong lalaki, mga babae. Paglakad ni Kristo doon sa tubig, si babaw ng tubig. Oh. Pagpapagaling ni Kristo sa mga bulag, bingi, pipi, lumpo, maging sa pagbuhay niya sa patay. Alam nila, eh, sinabi ni Pedro. Eh. Miracles and wonders. Kaya si wala silang maitutol. Ngayon, eto, sideway lang ng konti. Etong mga nabuhay, especially, nung pagpasok ng 19th century up to 20th century, ngayon po ay 21st century, yung mga scholars kuno ng kristyanismo nung 19th, 20th century, inatake nila ang Biblia, yung milagro daw na ginawa noon, hindi totoo yun. Kita nyo? 1,900 years ang lumipas, yung mga lumitaw na mga taong nagpapakilalang scholar, silang nagsasabing hindi totoo ang milagro. Samantalang yung sumulat at nakasaksi <laughs> sila nagsasabi kung ano yung nangyari. Eh, doon pa lang eh. Sino ba dapat mong paniwalaan? Yung nabuhay na nakasaksi? O yung mga tsismosong nabuhay lang ng huling ng ito? Oh, yun po yun. Minsan, minsan pasensya o. Nakakapagbanggit po ako ng mga ganyang salita. Pasensya na ho <laughs> Tuloy natin. Sa slide number uh, 56 may kapakilagay. Eto, ito naman ang pagsasanggalang ng apostol na si Pablo sa harap ng uh, mga namumuno, political leader sa Roma. Gawa 26 mula verse 24. At nang magawa na magawa na niyang gayon ang kanyang pagsasanggalang ay sinabi ni Festo ng malakas na tinig Pablo, ikaw ay ulol ang kalakhan ng dunong mo ay siyang sa iyo'y nagpapaulol yung, yung ulol po rito ha, hindi po ito mura hindi po ito yung katulad ng sinasabi ni Kristo sa Matthew chapter 5. Yung ulol dito ay may kinalaman sa pagka, kumbaga may sira na sa ulo. Para andinig ni Festo, Pablo may sira ka na sa ulo ah. Sabi ngayon ni Pablo, hindi, hindi ako may sira sa ulo. Tingnan niyo verse 25. Datapot sinabi ni Pablo, hindi ako ulol, kagalang-galang na Festo, kundi nagsasalita ako ng mga salitang katotohanan at kahinahunan. 26 sapagkat nalalaman ng hari ang mga bagay na ito. Nasa kanya'y nagsasalita naman ako ng buong laya sapagkat naniniwala ako na sa kanya'y walang nalilingid sa mga bagay na ito sapagkat ito hindi ginawa sa isang sulok. Kita niyo. Kaya sabi ni Pablo nung sinabihan siyang nasisiraan ka na ng ulo. Ang sabi ngayon ni Pablo, nagsasalita po ako ng may kahinahunan. <laughs> Dagdag ko na lang yung po nagsasalita ako ng may kainahunan. Kasi yung mga bagay na nangyari, anyway, yung mga bagay na nangyaring sinasabi ni Pablo nga, ito na yung pagsaksin niya sa ating Panginoong Kristo, Kasi dati, itong si Pablo na sa una ay Saulo. Siya po yung persecutor, tagausig ng mga Kristiyano. Siya ngayon nagpahintulot na patayin yung itinuturing na unang martir na si Esteban. Eh. Hmm. Si Saulo yon na naging Pablo. So kaya ngayon, itong Pablo na ito na na-convert, kinilalang Panginoong Isus, ikaw pala talaga yung Kristong pinadala ng Diyos. So sinasaksihan niya yung mga ginawa ni Kristo. Maging yung kamatayan, pagkabuhay na muli. Yun yung pinag-uusapan dito. At siya ay uh, inuusig gayon, ng kanyang mga kababayang hudyo. At ito yung kanyang pagtatanggol. Maging ikaw hari, alam mo yan. Lakas ng loob ni Pablo, no? Eh kasi nga alam ng hari yung mga nangyari doon. Dahil ang sabi nga ni Pablo, walang nalilingit, Ibig sabihin, walang sekretong nangyari. Dahil yung mga pangyayari pertaining sa buhay ni Kristo, kamatayan niya at pagkabuhay na muli, hindi ginawa sa isang sulok. It was, it was not done in a corner. So kahit yung hari, alam niya. Kaya nga doon sa usapan, pag tinuloy ninyo, eh, hinihikayat mo ba ako, Pablo? O, oh, ba? Kasi alam niya naman talaga yung nangyari. At ito'y naririnig ng hostile crowd kasama ng mga hudyong suwail. Kaya sabi ko po sa inyo, ang unang tututol sa sulat na ito ng mga apostol ng Biblia, ng mga alagad ng Panginoon, mga kalaban mismo nila noon. Di ba? Pag di pa nila pinasunog yan. Eh. Kaya lang, wala silang may tutol kasi alam nila talaga yung mga nangyari. Yan yung pinag-uusapang internal evidence test part yan ng historiography. Kung ano-ano mga binabanat sa Biblia. Eh. Anyway, sabi ko babalikan ko yon Isa-isahin ko po ito. Masyadong malawak ko ito eh. Para hindi naman malunod yung ating mga listener. Kaya sabi ko, gagawin nating series. Ngayon, dito sa slide number 61, Maika, itong si Sir, uh, Sir William Ramsey, ito po'y tinutukoy na, the, na one of the greatest geographers. Ito, kilala ko ito sa buong mundo. Babasahin ko, ha? <clears throat> Sir William Ramsey was regarded as one of the greatest geographers who ever lived. He was a student of the German historical school which taught that the book of Acts was a product of the mid-second century AD and not the first century as it purports to be. After reading modern criticism about the book of Acts, he became convinced That is it was not a trustworthy account of the facts of the time just after uh, Christ AD 50 and therefore was unworthy of consideration by a historian. So in his research on the on the history of Asia Minor Ramses paid little attention to the New Testament. His archaeological investigation however eventually compelled him to consider the writings of Luke. He observed the meticulous accuracy of its historical details and gradually his attitude toward the book of Acts began to change. Uh, stop muna tayo dyan, Micah, ha? Nung dati pala, nung una, itong si Sir William Ramsey, one of the greatest geographers na nabuhay dito sa balat ng lupa. Nung, nung kanya ang ginamit lang ay mga historical at modern criticism ng aklat ng gawa, yung kababasa lang natin na sulat ni Lucas, questionable para kay Sir William Ramsey, questionable na sinasabi niya hindi, yung sumulat lang nito, eh, yung mga taong nabuhay na nung 2nd century AD, yun yung sinabi natin kanina. Bakit? Eh kasi yun yung banat nga nung mga modern scholars. Hindi totoo ang sumulat ng gospel pati ng books of acts ay taong nandun mismo for about mid 1 century AD. Yung nabanggit nga 50 AD. Hindi, kundi yung mga taong nabuhay na after those events. Dahil ang pinagbatayan ni uh, Sir William Ramsey ay yung modern criticisms ng mga aklat. Pero, nung siya na mismo ang gumawa ng kanyang archaeological investigation, tandaan nyo, geographer siya, naiintindihan niya yung science ng ng investigation nung siya mismo ang gumamit ng archaeological investigation naniwala siya nagbago ang kanyang tingin dati na si Lucas ang author ng gawa, ng aklat ng mga gawa balikan natin yun may yung slide na yun sa huling part the evidence forced him to conclude that next, liuk, ito yung conclusion ni Dr. Ramsey liuk is a historian of the first rank This author should be placed along with the very greatest historians. Ayan po yung source ko, nakita nyo naman. O, di ba? Pag yung tao talaga, lalo na may kakayanan siya sa science of investigation. <laughs> may kakayanan sa science of investigation. Ginamit yun ni, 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 ni Sir William Ramsey na niya humanga siya kay Lucas. Si Lucas Ika, historian talaga in first rank, mataas ang kanyang pag pagtingin kay Dr. Lucas. At sinabi nga niya, yung author nito na, na si Lucas dapat ilagay ito sa mga dakilang historian. O di ba? Sabi natin kanina. Yung yung, sino, yung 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 ginawang investigation ni Dr. Lucas doon sa Luke, sa synoptic ng Gospel at doon sa aklat ng mga gawa, yun yung alay niya kay Tiopelo, yung the one who loves God. Yung taong hindi kilala pero tiyak maibigin sa Diyos ng Yun yung inalaya niya ng kanyang historical investigation. Kaya namangha itong si, uh, si greatest uh, geographer, one of the greatest geographer, Ramsey, na itong si Lucas, dapat ilagay ito at kilalanin bilang dakila na historian. Kita nyo? Kapag ang tao gumamit ng tamang investigation, masasabi niya credible yung mga nagsasalita. At yun ang napatunayan ni Dr. Ramsey. Because of the accuracy of Luke, Ramsey finally conceded, pakibalik yun, Maika, because of the accuracy of Luke, Ramsey finally conceded that Acts could not be, could not be a second century document but was rather a mid-first century historical account. Ito nag-iimbestiga, hindi ito chismoso. Eh, Siyempre, kung nanatili siya dun sa mga modern criticism nung panahong yon, eh magiging bahagi siya ng mga chismoso. <laughs> pero, si, pero itong si, si Sir William Ramsey gumawa ng sariling pagsisiyasat at do, doon nga napatunay niya ay hindi ito sulat ng mga taong nabuhay noong 2nd century kundi ng taong nabuhay sa kalagitaan ng 1st century at yun nga si Dr. Lucas na nag-imbestiga ng pangyayari. Oh. Di ba? Yan ay bahagi ng internal evidence test. O pasok tayo sa pangatlo. The external evidence test for the reliability of the Bible. Pakiligay ang slide 64. Maika? The third test of historicity is that of external evidence. Whether other historical material confirms or denies the internal testimony of the documents themselves. In other words, What sources are there apart from the literature under analysis that substantiate its accuracy, reliability, and authenticity? Ito pong pangatlong uh, subukan ng historiography, itong internal external evidence test. Ito yung katanungan, ano ba yung mga sources maliban doon sa yun nga literary under analysis, yung libro ng Bible? Meron ba ibang external sources na nagpapatunay ng accuracy at reliability at authenticity ng Biblia? Maliban sa Biblia, kasi tapos na yung internal eh. Tiyak yun eh. Sila mismo ang sumulat nun eh. Alam kasi nila yung pinagsasabi nila. <laughs> o, sa external, meron ba nagpapatunay? Magbigay tayo ng isang example ha? Next slide, Micah two friends of the Apostle John confirmed the internal evidence from John's accounts. The historian Eusebius preserves writings of Papias, Bishop of Hierapolis, noong AD 130. Itong ikokod ko na ito, ito po ay sulat ni Papias na nabuhay noong itong 1st century AD. At ito po ay na-preserve ng historia na si Eusebius. Ito ang laman ng writings ni, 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 ni Papias na isang bishop ng Hierapolis. Sabi dito, The elder apostle John used to say this also. Mark, having been the interpreter of Peter, wrote down accurately all that he, Peter, mentioned, whether sayings or doings of Christ, not, however, in order. Next for he was neither a hearer nor a companion of the Lord but afterwards as i said he accompanied peter who adopted his teachings as necessity required not as though he were making compilation of the sayings of the Lord so then mark made no mistake writing down in this way some things as he mentioned them for he paid attention to this one thing not to omit anything that he had heard, nor to include any false statement among them. Ito yung pagpapatutuo ngayon ni Papias. Na ito yung madalas sinasabi sa kanya ni Juan. Na ang sinasabi kay ni Juan, itong si Marcos, na hindi naman talaga nakasama ni Kristo, isa sa author ng Synoptic Gospel, Matthew, Mark, Luke, no? Madalas si kasabihin, according kay Papias, no? Madalas si kasabihin itong si Juan, itong si Marcos, siya yung interpreter ni Peter. Isinulat daw ni Marcos ng tama yung pangasinasabi ni Pedro sa kanya. Kung sa wikain man ni Cristo o hindi, pero hindi yung sunod-sunod. Hindi tulad ni Lucas. Dahil ito nga si Marcos, hindi siya yung nakapakinig mismo o kasama mismo ng Panginoong Isus, pero pagkatapos nun, si Pedro ang lagi niyang kasama. At na-adapt ni Marcos yung mga sinasabi sa kanya ni Pedro na mga katuruan na dapat niyang isulat. Yung mga sinasabi, turo ng ating Panginoon. So itong si Marcos, hindi talaga nagkakamali sa pagsulat. Wala siyang dinagdag, wala siyang ibinawas, wala siyang mga hindi tamang impormasyon na isinulat. Yun yun. So, si Papias, externally, hindi ito yung writer ng Bible si Papias. Nagpatutoo ng pinag-uusapan sa tanong, sources apart from literature under analysis, na magbibigay sustansya doon sa accuracy, reliability, at authenticity ng banal na kasulatan. Bukod dito kay Papias, marami pang iba. Okay? So, yun po yung, kumbaga, pinaigsi lang natin at pinilit natin sa tulong ng Panginoon, o no? ng kanyang banal na Espiritu, in layman term, na may ipaabot ito sa inyo. Ngayon, eto. Nangyari nga itong mga bagay na ito sa historiography. Ngayon, pupuntahan kong muli itong mga kilalang tao din sa buong mundo na mga scholar. Ito. Pakilagay next slide, Maika. Dr. John A. T. Robinson, lecturer at Trinity College, Cambridge, has been for years one of England's most distinguished critics. Robinson at first accepted the consensus typified by German criticism that the New Testament was written years after the time of Christ, at the end of the first century. But, as little more than a theological joke, he decided to investigate the arguments on the late dating of all the New Testament books filled largely dormant since the turn of the century. The, result, the results stand him. He said that owing to scholarly sloth, the tyranny of unexamined assumptions and almost willful blindness by previous authors much of the past reasoning was untenable he concluded that the new testament is the work of the apostles themselves or of contemporaries who worked with them and that all the new testament books including john had to have been written before ad 64 yan po yung aking source. Ito ngayon, pagkagaya rin kay Sir William Ramsey, ang unang napakinggan lang ni Robinson, yung mga German critics, yan yung pinanggit ko kaninang lumitaw for about 19th century at pagpasok ng 20, 28th century. Sila yung mga kritiko na nagpapakilalang scholar. Ngayon, itong si Robinson, kagaya ni Dr. Ramsey, nag-aral siya mismo, siya mismo nag-investigate at sinabi niya rito, Nung kanyang matuklasan yung sarili niyang pagsisiyasat, yung sinasabi ng mga kritiko sa Biblia, basura lang. <laughs> Kalupitan ika ng unexamined assumption. Ibig sabihin, hindi naman nagsiyasat. Inassume lang. Yun. Kaya kayo pong mga tumutulig sa, sa Biblia, yan yung sinasabi ni Dr. Robinson sa inyo. Tyranny. Kalupitan yan. Nang hindi naman nagsiyasat at nagbigay lang ng pahayag. Assumption. Pag sinabing assumption, sa pantaha. Ano pa ba yung mga sinonim ng sa pantaha? Haka-haka. Kuro-kuro. O, oh, di ba? Para magpinsang hapon si haka, haka at si kuro-kuro. Yun yung mga assumption. Pag-aakaakala lang, kalupitan niya ng hindi nag-imbestiga. In short, mga ignoranting kritiko ay pasensya na pong muli. Minsan nakakapagbitaw tayo ng ganon. Kasi ganon din ang sinabi ni Dr. Robinson kasi. Dahil siya muntik nang mapapaniwala na mali yung Biblia at yung mga sumulat niyan, mga fiksyon, ibig sabihin hindi mga, hindi mga taong nabuhay mismo nung pinag-uusapan yung, yung, yung kasaysayan or narrative ng New Testament. Kaya nga sinasabi niya, almost willful blindness. Ibig sabihin, sinadyang maging bulag sila. Yung mga kritiko, oh, ayan mismo. Kaya ngayon sinasabi natin, kapag ang tao ay sincere, yan naman ang pangako ng Diyos eh, nasa John 7.17. Kung ang sino man tao ay nag-iibig gumanap ng kanyang kalooban, kalooban ng Diyos, makikilala niya ang turo kung ito ay sa Diyos o kung ako nagsasalita mula sa aking sarili. Kasi ang taong sincere, gusto niyang ganapin ang kalooban ng Diyos. Pangako ng Diyos, makikilala mo ang turo. At yan ang ginawa ng mga kinikilalang taong ito sa buong mundo. oh e kung hindi sila nagsiyasat, e di, yun yung katuparan ng sinasabi ng Biblia. Yung bulag, umakay ng kapwa bulag. Mabuti na lang itong mga ito, nagsiyasat talaga. Next slide, Micah. Facts involved in the issue led by, uh, led by, Uh, William Faxwell Albright, the great biblical archaeologist, to comment. Ito na. Ang nagko-komento naman dito ay ang isa sa mga dakilang archaeologists na si William Faxwell Albright patungkol sa Bible. Sabi niya rito, Every book of the New Testament was written between the 40s and the 80s of the 1st century AD. Very probably sometime between about AD 50 and 75. Archaeologist yan one of the great. Di <laughs> ba? One of the great. Para ang isang dakilang archaeologist, hindi yan magbibitaw ng salita na hindi siya nagsiyasat dahil ang nakasalalay doon, yung kanyang credibility. Kaya marami ngayon walang credibility sa nagtumutulig sa sa Biblia. Eh. Hmm. Wala o eh. So ito, itong pag-aaral na ito, objective ito, para hikayatin natin, baka sakaling uh, mag-decide pa yung mga tumutuligsa na magsiyasat sila ng sarili nilang pagsisiyasat. Hindi nung pinanganak lang sila, minamanipulate na yung utak nila hanggang sa lumaki sila, manipulated na. Hindi sila nagbigay ng chance na alamin yung salita ng Diyos na magbabago ng buhay ng isang taong makasalanan. Kagaya ng nangyari dito sa mga ilang uh, tao na nabanggit ho natin dito. Kaya nga sinasabi ni Dr. Uh, William Foxwell Albright na ang New Testament na sulat between 40s and 80s. Yun nga, isa pang binanggit niya eh, for about AD 50 to 75. At yan mismo ang, ang pinag-uusapan natin dito. Sinulat ito ng mga uh, mga nang nang gasp ng synoptic nila John uh, anyway synoptic, synoptic Matthew Mark Luke si John iba naman na ang kanyang uh, presentation ng Book of John, yung part ng Gospel, si Dr. Lucas. So, yun yung mga petsang sinulat nila yan kasi ganito yan, bigyan ko lang kayo ng konting idea. Nung ang ating Panginoon, siyempre, umakyat na sa langit after His resurrection, tumigil muna siya ng 40 days dito sa lupa, yung mga ginawa ni Kristo, nangyari yung tinatawag na oral transmission. Yung kwento. Kwentong walang dagdag, walang bawas, siyempre. Para yung ginawa ni Marcos. No? Pero lumalawon ang panahon, yun ang iniisip ng mga saksi mismo ng nang nangyari kay Kristo na pag nawala sila, hindi may preserve yung ginawa ni Kristo saying and doing of Christ. Kaya nagpasya sila na isulat. Kaya tama yung mga petsa eh. About AD 50, si Kristo ay namatay for about 31 AD. So 20 years or more, sumulat na itong mga gospel writers. Kaya ito po yung napatunayan ng mga archaeologists, yung mga petsang pinag-uusapan na yan. Kaya yung mga nagsasabing German critics na mga 2nd century writer lang yung sumulat ng Gospel at nung ibang mga sumulat pa ng epistles ng Bible, nagkakamali sila, willful blindness ang tawag doon ni Dr. Robinson. Di ba? Sinadyang maging bulag sila. Okay, next, Maika. The historical reliability of the scripture should be tested. By the same criteria used to test all historical documents, military historian C. Sanders lists and explains three basic principles of historiography: the bibliographical test, the internal evidence test, and the external evidence test. Yan yung pinag-usapan natin. Ginagamit ito sa lahat ng mga literary works kaya yung ibang takot na makita yung, yung unreliability ng kanilang mga kinikilalang banal na aklat, di dumaan yan dito sa prosesong pinagdaanan po ng Biblia. Oh, mamaya papakita ko po sa inyo mga list ng pinagdaanan ng mga ancient materials, ng mga ancient writers. <laughs> Ang Biblia oh, hindi takot na ilang tadyon dahil totoo yan, salita ng Diyos yan eh. Kaya dumaan yan sa historiography. Oh, o ngayon, pinag-usapan natin yung historiography. Ito yung sinabi ko ngayon. Papasukin natin yung legal perspective. Hindi po ako abogado, no? Preacher ako, evangelist ako. Babasahin ko lang yung perspective sa mundo ng legal abogado at yung mga gumawa ng mga batas. Lalo na sa Harvard School of Law. Babasahin ko lang, isishare ko lang sa inyo. Hindi ko ako abugado, unahan <laughs> ko na kayo, ha. Eto, pangilagay may ka sa legal perspective. One can also make a strong case for the reliability of the scriptures from a legal perspective. Stop lang muna ako dyan. Pwede palang gamitin, yung malakas na, ano, eh, kung baga strong case para masabi yung reliability ng banal na kasulatan. Ano ang gagamitin? Legal perspective, yung pamamaraang legal ng mga korte. Ginamit sa Biblia. Dahil part ang, ang Bible, siyempre, ng ancient documents. Pakilagay, pakibalik uli, Maika. The quote-unquote ancient document principle under the federal, uh, federal rules of evidence published by West Publishing uh, St. Paul 1979. Rule 9, 901 B8 eto mababasa nyo permits the authentic, uh, authentication of a document to be made by showing that the document number one is in such condition as to create no suspicion concerning its authenticity number two was in a place where if authentic it would likely be and number three has been in existence 20 years or more at the time it is offered. Ito po'y nasa legal perspective. Ginagamit ito, itong quote-unquote ancient document under the federal rules of evidence sa korte na ito ng tao. Sa korte, sukatan ng korte na ito. Ayan o, inisa-isa, one, two, three. Na ipinaparating una na dapat yung documents na yan para masabing authentic o tunay, eh nasa condition siya na hindi pagdududahan. Nasa condition siya na hindi pagdududahan. Yun ang isang panuntunan ng korte ng tao. Pangalawa, nasa isang lugar siya na kung, na kung authentic siya, authentic talaga yan. Kung tunay yan, tunay yan. Pangatlo, dapat yung document na yan, ancient document na yan, mahigit ng dalawampung taon. Yan yung pagpinagbabatayan sa legal perspective. Ito, kompleto eh. Ginamit ito sa Biblia. Hmm? Ginamit po itong federal rules of evidence sa Biblia. Eto. Next uh, slide, Maika. Dr. Warwick or John Warwick Montgomery. A lawyer and theologian and dean of the Simon Greenleaf School of Law comments about the application of the ancient document rule to the New Testament documents applied to the gospel records and reinforced by responsible lower or textual criticism, this rule would establish competency in any court of law. Ano sabi ng isang abogado at theologian na si Montgomery? Na itong si Montgomery, din, din siya ng Simon Greenleaf School, of Law. Mamaya, babasahin ko po sa inyo kung sino si Simon Greenleaf. Tapos itong si John Montgomery, siyempre, uh, naging dean siya ng, <laughs> ng Simon uh, Greenleaf School of Law. Sa mga bugado at mga huwis, almost all, malamang, <laughs> nag-reserve pa ako ng konting porsyento, almost all, para safe yan eh almost all na judge at uh, abogado kilala itong si Dr. Greenleaf, Simon Greenleaf, no? So, inapply o ginamit na panukat ang ancient document na na ginagamit sa korte para masabing tunay nga yung mga ancient document na yan, inapply yan sa gospel record. At nandito nga, uh, siempre kasama na dyan yung mga lower criticism na pinag-uusapan, E eh, lalong napatatag po yung sa korte ng tao yung competency nitong documents which is the gospel record ng New Testament. Ginamit korte ng tao. Oh, hindi yan magbabatay sa haka-haka. Pag mga hukom, abogado, hindi yan yung tipong ay, may narinig ako doon oh, ito daw yung nangyari. Eh, ibabasura ka ng abogado at ng hukom kung puro hearsay. Dapat saksi ka mismo. Yun ang tinatanggap ng mga abogadong witness. Di siyempre sa mga tapat na abogado 'yon. <laughs> so yun 'yon. So yun, hindi ito yung mga nakinig ng chismis, nagbasa lang ng mga tinatawag na kritisismo ng iba sa Bible, 'yun na ang ginagamit. Oh, yun ang sabi nit ng lawyer at ng teolohiya na si Montgomery. Pupuntahan ko po, papakita ko sa inyo kung sino si Dr. Simon Greenleaf. Next slide, uh, Maika. The testimony of the evangelist Simon Greenleaf na nabuhay noong 18th up to 19th century. Ayan po, nakita ko ninyo. Si Dr. Simon Greenleaf. Greenleaf, one of the principal founders of the Harvard Law School, originally set out to disprove the biblical testimony concerning the resurrection of Jesus Christ. He was certain that a careful examination of the internal witness of the Gospels would dispel all the myths at the heart of Christianity But this legal scholar came to the conclusion that the witnesses were reliable and that the resurrection did in fact happen. Pansin yan. Ito si Dr. Simon Greenleaf pala. Siya yung principal founders ng Harvard Law School. Kaya sabi ko nga po sa inyo, may ginawa yan na librong kilalang-kilala siya, halos lahat. Siyempre hindi ko sasabing lahat. <laughs> ko lahat kilala yung ibang hukom at abogado eh. So halos lahat dahil kilala nga itong si Greenleaf eh. Ha? Dati rati si Dr. Simon Greenleaf patutunayan niya na yung mga sinasabi na record ng Biblia lalo na sa pagkabuhay na, na muli ni Kristo ay mali. Yan si Greenleaf dati, mali. Hindi totoo yung mga sinasabi na yan ng Biblia lalo na yung pagkabuhay ni Kristo. So ginamit niya ang rules of court gumamit siya ng pamantayan ng korte para i-dispel. Kumbaga, Kumbaga, ipakita na hindi totoo yung Biblia at yung mga sinasabing Jesus at resurrection na yan. After na mag mag uh, magawa niya, yung mahabang panahon ng pag-aaral, ginamit ang rules of evidence, korte mismo ng tao. Ang kanyang naging conclusion, totoo pala yung sinasabi ng mga witness ng Bible at totoong nangyari ang resurrection o pagkabuhay na muli ni Kristo. See? So yan po, inisa-isa natin sa legal perspective naman ito. Kanina, mga geographers, si William Ramsey, ha? si Robinson, si, si yung, yung uh, archaeologist, William Foxwell Albright. Next, etong mga genius pagdating sa legal, ginamit nila yung panukat ng korte sa Biblia at napatunayan nila, totoo ang Biblia, kaya naging evangelist din ito, si Dr. Greenleaf. Gusto ko pong i-quote yung ilan sa mga isinulat niya. Mahaba po yun eh. Pero mahaba rin itong babasahin ko. Pero konti pa rin ito. <laughs> babasahin ko lang yung mga sinulat ni Simon Greenlee. Pakinggan nyo ha. An ancient document offered in evidence in our courts is said to come from the proper repository. When it is found in the place where and under the care of persons with whom such writings might naturally and reasonably be expected to be found for it is this custody which gives authenticity to documents found within it if they come from such a place and bear no evident marks of forgery the law presumes that they are genuine and they are permitted to be read in evidence unless the opposing party is able to successfully to impeach them so ito is from legal mind Simon Greenleaf at yung binanggit natin kanina ancient documents sa federal rules of court yun mismo ang sinasabi dito ni Dr. Simon Greenleaf. Yung tatlong bagay na yun na dapat natagpuan yung ancient document sa proper repository o sa tamang lugar na hindi makitaan ng forgery. Iba ko kasi ang iniisip ngayon ng mga modernong critics eh. Sa kanila yung pagsinabing may nadagdagan, may nagkamaling letra, forgery na agad sa kanila. Mali, hindi ganyan ang legal mind. Hindi ganyan mag-isip ang legal mind. Ituloy natin ha. Next. The burden of showing them to be false and unworthy of credit is devolved on the party who makes that objection. The presumption of law is the judgment of charity. It presumes every man is innocent until he is proved guilty. That everything has been done fairly and legally until it is proved to have been otherwise and that every document found in its proper repository and not bearing marks of forgery is genuine now this is precisely the case with the sacred writings napansin mo ang sabi mismo ni Dr. Simon Grenleaf balikan natin yung mga sinabi niya nung una yung bigat ng pagpapatunay na mali ang ang, ang ancient writings ng biblia ay nandoon sa nagsasabing mali yan yung bigat ng pagpapatunay. At ang bigat ng pagpapatunay, burden of proof, nangangailangan ng ebidensya. Yan, hindi sa bunganga galing. Ay, yung iba, no, often pag bunganga, bibig daw. Sige po, bibig, pasensya na. <laughs> Dapat, yung nagsasabing mali ang Biblia, sila ang magbibigay patunay. At gagamit ka, isa lang nga, yung historiography. Dinaanan mo, kinolekta mo yung lahat ng ancient manuscript. Siyempre, pag sinabing ko mo yung mga ancient manuscripts, iba't ibang uh, translations from Hebrew to Greek and then Latin Vulgate. Ah, mga sulat ng uh, trans transmission uh, translation from mula sa sa Latin sa sa Greek, mayroon pa nga yung Egyptian Coptic. So gagamitin mo lahat in short. Ang ibig lang sabihin ni Brother Melvin, dapat yung mga kritikong ito marunong magbasa ng Hebrew, marunong magbasa ng Greek, marunong magbasa ng Aramaic. Yan yon. Kaya kayo, magiging kristyano kayo, yung mga kritik na ito, kung marunong kayo, isa lang yon. Isa lang yung sinabi ko sa biblical language sa pamamaraan sa napakaraming prosesong dadaanan mo para magbigay ka ng conclusion na mali ang Bible. Hindi ganun kadali yan. Oh, eto, balik tayo rito sa legal perspective, no? So, nasa kanila yung burden of proof ha, ah, para baliwalain yung sinasabi na yan, na ah, hindi tamang salita ng Diyos. Kaya nga, ginamit dito ni Dr. Simon Greenleaf, siyempre, eto sa legal mind ito eh. Yung presumption of law is the judgment of charity. Ano yung judgment of charity? Diba, madalas nating mapakinggan yan. Innocent until proven guilty. Inosente ka, malibang mapatunayang may kasalanan ka. Eh, ngayon, baliktad balik eh, nawala ang judgment of charity. Ito kasi ginagamit nga ito sa ancient documents, itong principle na ito. Ha? Ngayon kasi, pag sinabing Bible, mali agad, sabi ng ibang critics. Hindi nga dumaan doon sa proseso binabanggit natin. Pag sinabing Bible, mali agad yan ang po ang punto ng tinatawag na judgment of charity tama yan yan ang unang iniisip ng mga hukom walang kasalanan yan malibang mapatunayang may kasalanan sa pamamagitan ng ebidensya pagdating sa ancient literature totoo yung writing materials na yan yan ang unang tinitingnan eh pag sinundan mo yung tatlong ginawa sa federal rules of court tama yan malibang mapatunayang mali Oh, ito. Sideway tayo. Di pa ngayon ang mga tao iba na? Pag may naakusahan, nakita lang, picturean ng camera, kasi iba yung nakita, picturean na itong si Juan de la Cruz, ito ay nag ng ganitong krimen, ang mga nanood, abuti nga sa'yo, may hatol na agad. <laughs> Nawala yung judgment of charity. Ganyan yung ang tao, may hatol agad. Hindi niya muna tinitingnan na, eh, mali ba na mapatunay may kasalanan niyan. Ganun ho ang patakaran ng korte. Ang tao'y walang kasalanan maliban na mapatunayan na may sala. That is the judgment of charity. Tinatawag nilang the presumption of law. O sa wikang Pilipino, pagpapalagay ng batas. Alam na alam siyempre ng mga abogado, hindi ho ako abogado. Binabasa ko lang. <laughs> ang pagpapalagay ng batas, inosente ka malibang mapatunayan through evidence na may kasalanan ka. Ganyan din yung panukat sa mga ancient a uh, documents or materials. Huwag mong sabihin mali agad. Ang pinagbabasa mo lang eh, yung mga critics eh, na mali ang Biblia eh. Ang pinagbabasa mo lang, yung hindi mo naintindihan na process ng tinataw... Wala pa nga tayo sa hermeneutical procedure. Dadaanan natin yan. Huwag mag-alala mga followers, no? Dadaanan natin yan, no? Explain ko po sa inyong mabuti, utay-utay, isa-isa para maintindihan natin na hindi ganyan agad na magbibigay ng conclusion mali ang Biblia. Kaya kayo mga kapatid at mga Kristiyano, no? Yakapin ninyong Biblia nyo, pag-aralan nyo mabuti, ilalapit kayo sa ating Panginoong Diyos. Makikilala ninyo na tayo, bawat isa sa atin, mga makasalanan, inibig ng Diyos sa pamamagitan ni Kristo, binigay ang kanyang buhay upang ang sino mang sumampalataya sa kanya, hindi mapahamak sa impyerno ng apoy, kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Yan ang purpose ng Bible. Love letter niyan ng Diyos sa iyo, kaibigan, sa iyo, sa akin, at sa bawat kumikilala sa ating Panginoong Sokristo. Si Satanas ay gagamit ng lahat ng uri ng pandaraya para maalis ang tiwala po ninyo sa Biblia. Milyong buhay ng tao ang nabuwis dahil sa kanilang pagmamahal sa Biblia. Sa palagay niyo ba, yung mga taong nagbuwis ng buhay na ito, magbubuwi sila dahil lang sa wala? Handa bang mamatay si Pedro na nakabaliktad pa siya doon sa krus dahil lang sa isang fiksyon? Handa ba si Pablo pugutan siya ng ulo? Hindi niya i-recant o bawiin ang kanyang pananampalataya kay Jesus dahil lang sa fiksyon? Walang matinong taong gagawa nun. Kaya yung mga Kristiyano, even from the dark ages, millions of them nagbuwis ng buhay. Susunod lang kami, sa Diyos bago sa tao. Literally, pinatay sila. Handa ka bang ibigay ang buhay mo dahil lang sa isang walang kwentang kasaysayan? O sa hindi totoong kasaysayan? Yan po yung appeal ng ating Panginoon. Yan po yung panawagan ng ating Panginoon. Yung mga battle ngayon, battle of the minds, dito po sa Biblia ang kanilang paglapastangan, yan po ay pamamaraan ni Satanas para mawala kayo sa kaligtasan at sa pagkilala sa ating Panginoong Diyos sa pamamagitan ni Kristo. Kaya ang baanat agad ni Satanas, mali ang Biblia. O, tuloy natin, my The error of the skeptic consists in pretending or supposing that there is a difference in the nature of the things to be proved and in demanding demonstrative evidence concerning things which are not susceptible of any other than moral evidence alone, and of which that utmost that can be said is that there is no reasonable doubt about their truth. Ang sinasabi rito ni Dr. Simon Green Greenleaf, yung kamalian daw ng mga skeptic, yung hindi mapaniwalain sa Biblia, no? Yung, <clears throat> yung kamalian daw nila, ang kanilang ginagawang paraan ay yung tinatawag na demonstrative evidence hindi yung moral evidence. Tuloy lang muna basa natin na bago ko balikan. Ha? Tuloy natin, may kapakilagay. In trials of facts, by oral testimony, the proper inquiry is not whether is it possible that the testimony may be false, but whether there is sufficient probability that it is true. It should be observed that the subject of inquiry is a matter of fact. And not of abstract mathematical truth, the latter alone is susceptible of that high degree of proof, usually termed demonstration, which excludes the possibility of error, and which, therefore, may reasonably be re required in support of every mathematical deduction. But the proof of matters of fact, uh, fact rests upon moral evidence alone. by which is meant not merely that species of evidence which we do not obtain either from our own senses, from intuition, or from demonstration. Ipaparaprise ko po ito sa inyo. No? Ito yung mga binasa natin sa article ni Dr. Simon Greenleaf. Okay. Sa trials of facts, ito sa korte na ito, legal perspective na ito, sa trials of facts, by oral testimony. Yung tamang inquiry dito hindi yung uh, ano eh hindi yung mali ba yan kundi meron bang sapat, kubaga sapat na ebidensya na totoo yan. Sa korte pala ng tao. Ang ganda eh, ang ganda. Sarap din mag-aral minsan ng pagkabugas kasi maganda yung tinuturo eh, no? Sa trials of facts pala sa korte, hindi ang tanong ay anong pagkakamali nito. Kundi ang tanong, may sapat bang katunayan na wala siyang kasalanan? O may sapat bang katunayan na totoo yan? Hindi ang itinatanong sa trials of facts ay mali yan. Meron bang katunayan na mali yan? Hindi pala ganun sa, sa trials of facts, sabi ni Dr. Simon Greenleaf. Kundi ang trials of facts, ang tinitingnan, ano yung probability na tama yan? Kaya ang subject of inquiry, matter of fact. Pag sinabing fact, it should be based on evidence, hindi based doon sa laway. Maraming <laughs> ngayon naglalaway lagi kapag nagpapaliwanag. Eh. Wala pa ang fact or evidence, eh. presumption lang yung pinapakita. Eh. Iba ko yung presumption, iba yung assumption sa fact oh kaya sa korte ng tao, ayon kay Dr. Simon Greenleaf, ang matter of inquiry or subject of inquiry is a matter of fact, hindi abstract mathematical truth. Ito other, in other words, hindi demonstra demonstration or demonstrative evidence, kundi moral evidence. Anong pagkakaiba ng dalawa? Kasi o, pag sinabing mathematical or demonstrative evidence, halimbawa, 1 plus 1, walang ibang sagot dyan na tama, maliban sa 2. Pag sinabing 1 plus 1, 2 ang tamang sagot dyan. Mapapakita mo yan, demonstrative. Yan yung mathematical deduction or mathematical formula, mathematical truth. Example pa ng demonstrative. Pag sinabing triangle at tinanong ka, ilan ang sulok ng triangle? Demonstrative yan. E di syempre tatlo, triangle nga eh. Tat, tat sulok, tatlo ang sulok. Yun yung demonstrative. Shhh. Maipapakita mo na walang pwedeng pagkakamali dyan. Kaya yan sinasabi ni Dr. Simon Greenleaf, excludes the possibility of error. Yun yung matematikal. Sa Bible po kasi, nakasalala yan sa moral evidence. Hindi doon sa demonstrative. Parang yung mga tanong sa uh, walang kwentang uh, debate. Patunayan mo nga na tatlo ang Diyos. Basahin mo nga yung Trinity sa Bible. Ang tawag dyan, demonstrative, mathematical truth. Kumbaga parang sinabi mo, triangle, pakita mo sa akin na tatlo ang sulok niyan. Hindi, tatlo talaga sulok. <laughs> triangle niya. Eh. Mathematical or abstract yun. So dito, pag pinag-usapan yung trials of fact pala, hindi hinahanap dyan ng hukom nang ito itong pinag-uusapan natin, balikan natin na legal perspective ito. Binabasa ko lang yung genius na si Dr. Simon Greenleaf. Basahin niyo po yung kanyang uh, credential. Diyan naman sa internet eh. Nakaano yan eh. Kumbaga, nakalitanya yan eh. Uh, yan yung hinahangaan noong uh, early part ng 19th century. Oh. Uh, Dr. Simon Greenleaf. At ito yung ginagamit ngayon halos lahat sa korte yung kanyang mga ginawa. Di ba? At ito yung madalas ko marinig talaga sa mga abogado eh. Trials of fact kahit sa mga hearing sa mga sa, sa Congress, no? Yung matter of inquiry. Eh, pag sinabi matter of inquiry, trial of fact yan ang pinag-uusapan diyan ebidensya, hindi yung bunga-bunga nga. Ay bali bibig pala. <laughs> ang pinag-uusapan diyan ebidensya, hindi yung galing sa bibig. Oh, ganun 'yan. So, sa usapin ng Biblia, hindi yan yung tinatawag na ang, ang hindi ang, ang hindi ang hanapin mo diyan ay yung yung tinatawag na yung tipong mathematical na triangle as three sides. Ngayon, sa mga darating nating pag-aaral, yung tinatawag na biblical inerrancy, ito na yung mga karugtong dito eh, na may ibang naniniwala na perpekto ang Biblia, yung iba'y naniniwala naman na may pagkakamali ka ang Biblia. Ano ba? Nasaan ba ang usapin ng pagkakamali? Ayan, pinapangunahan ko na ha? Kasi maraming nanliligaw ngayon eh. Lalo na yung hindi na napapansin, nagpapapansin. Pero siyempre, sabi ko nga, ang para ng reasons of faith, affirmative. Wala akong pakialam sa tao, ang pinag-uusapan natin dito ay eh, truth. No? Truth. Yun ang dapat mangibabaw. Kagaya ng sinasabi rito sa ating pag-aaral. Ngayon, ito, binanggit ko kanina. Pakilagay Maika. Ito, binanat ko lang ito eh. screenshot ko 'to eh. Pakilagay nga Maika. Yan, yung kasunod na slide. Ah, uh, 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 ito yung ginagamit na ginamit ng historiography itong mga ancient uh, documents katulad ni Caesar. Nakikita niyo sa taas yung author and then yung kung kailan sinulat when written, and then yung earliest copy at yung time span at yung mga kopya sa panahon natin ngayon napansin nyo dyan sa pinakataas, yung kay Cesar na sinulat noong uh, 100 to 44 uh, BC, kasi ang BC po, pababa ang bilang, hayaan mo lang dyan, makikaha ilagay mo lang, naisulat ay uh, yun, yeah, 100 to 44 BC yung earliest copy nyan, yung kopya nyan nung 980 na So, ang time span, nasa ibang isang libong taon ang lumipas, ang tagal na, di ba, bago nagkaroon ng kopya. Tapos yung kopya na hanggang sa panahon ngayon, nasa sampung kopya lang yan. So, mamimili na lang ako dito, itong kay Herodotus, so, mas isa rin to sa kilalang historia noon. Sumulat siya noong 480 to 425 BC at yung uh, earliest copy niyan, ni Herodotus, nung 900 AD. So ang time span niya nasa 1300 years. Ang tagal, 'di ba, bago magkaroon ng kopya? At alam niyo kung ilan na natira ngayon? Walo na lang. Mula noong 4 uh, 5th century BC, walo na lang. Uh, lagpasan pa natin. Ang dami diyan eh, si Aristotle, oh, isa sa kilalang Greek philosopher. Sumulat siya for about 4th century BC. Ayan, nakikita niyo naman eh. And yung earliest copy ay nung AD 1100 o oh, 11th century AD na yung earliest copy ni Aristotel. So ang time span, nasa 1,400 years. So ang tagal bago nagkaroon ng tinatawag na kopya. At yung natira ngayon, 49 plus. Yan, sa mga sulat ni Aristotel. At lahat ng yan, sinasabi ko po sa inyo, ginagamitan ng historiography para masabing galing ngayon kay Aristotel, galing kaya ngayon kay Cesar, kung totoong sila nga ba sumulat. So, tinatanggap sa buong scholarly world na yung mga nakalista na yan, sila nga ang sumulat niyan. Kahit na yung time span ng copy ay libong taon ang lumipas, tinatanggap na ka sa kanila galing yan. Ngayon, ito, titingnan natin sa Bible, sa baba. Hindi, hayaan mo lang dyan na ka kaha, dyan lang. Yan, yung sa baba. Yung kay Homer, yung, yung Iliad ni Homer, na isulat yan noong 900 B.C., yung earliest copy niyan, nasa 400 BC. Yung time span, 500 years. O di mas malapit-lapit pa ito. Yung natirang kopya niyan ngayon, yung copy sa panahon natin ngayon, 643. Madabi-dabi. Tingnan nyo ngayon ang New Testament lamang. Naisulat for about AD 40 up to 100 AD. Yung earliest copy, pansin ninyo, 125 AD. Earliest copy yan. So ang time span niyan, 25 years. At ngayon, meron tayong mahigit 24,000 manuscripts. Anong ibig nating sabihin? Ang ibig nating sabihin ganito, simplihan natin. Kung yung mga nauna dito sa taas, yung time span ng kopya, bago makopya, ay umabot ng mahigit isang libong taon. Tapos konti lang ang natira. E eh, itong Biblia na isulat at nagkaroon ng copy, 25 years lang, 25 taon lang ang pagitan, nagkaroon na ng mga kopya. At yung mga kopya na yon o oh, baabot ng 24,000, bakit hindi paniwalaan ng mga critics na to? Oh, puso mo, Brother Melvin. <laughs> Alam ko yan, dinidiin ko lang. Di ba, hindi ba napansin yan? Ha? Kung yung mga nauna na yon Ha? Yung times span nila, libong taon bago nagkaroon ng kopya, eh yung Biblia nga ang times span lang, 25 years. Meaning to say, napakalapit doon sa panahon, nagkaroon na ng kopya, malapit sa panahong nangyari. So walang, walang mangyayaring pagkakamali ho dito sa mga doktrina na pinag-uusapan. Halimbawa, eto, 1990 yung pangyayari. O sabihin natin, eto yung nangyaring 1986, no? Na, na nangyari noon, yung revolution daw, napabagsakin si Marcos revolution daw ng mga Pilipino. O, oh. Di ba? Oh. Ilang taon na ang lumipas noon? From 1986. Oh, di ba? Ilang taon na lumipas? Oh. Kayo na 2020 na. Mahina kasi ako sa math. Ilang taon yung <laughs> Ilang taon yung Ngayon 2020 na. 1986 pa yung nangyari kasi gusto ko eksakto eh. Ah, 'Di ba 2020, 1986 yung pangyayari. Oh, yung dali, pinapakompute ko. Ayoko magkamali. Ilan? 34 years! Ah, mag po kayo mga kaibigan. Bakit alam pa rin natin yung pangyayari nung panahon na pinabagsak? Sabi nila yung diktatorial ni Marcos daw yun eh. Kaya sinasabi kong daw, diktatorial daw. kailan maging fair tayo dyan, no? Ah, kinukuha ko lang yung event na yon para bigyan kayo ng kaisipan. Magkaroon kayo ng kaisipan. Bakit alam na alam pa rin natin? Eh ako, ilang taon ako noon? 16 years old. Ay, nabuking tuloy. O, di ba? O. Oh. E eh bakit alam na alam ko yung mga pangyayaring yon? 34 years ang lumipas. Eh itong sa Bible, 125, uh, 25 years ang time span bago nagkaroon ng copy. Yung earliest copy na yon Nandun yung mga tinatawag na Bodmer, so on and so forth, yung tatlo, na discovery ho yun eh. 25 years nagkaroon ng copy. Eh, ito nga nangyari noong 1986, alam na alam natin. Therefore, yung mga komopya noon, ha? matapos may isulat ang New Testament, 25 years lang ang time span, therefore, alam na alam nila yung pangyayari. Fresh na fresh sa kanilang isip, sa madaling salita, sariwang-sariwa. Buhay sila noon eh. Oh, iyo ba? Katulad ni Josephus. Batang-bata -bata siya no, nun, nung buhay si Kristo. O. Oh. Buhay siya hanggang sa pagwasak ng tinatawag na Jerusalem Temple. Buhay na buhay siya. Alam na alam niya yung mga nangyari. Kaya nga pinatutunayan, maging si Josephus, na yung 27 books ng New Testament na yan, although may mga pinagtatalunan pa noong mga panahong yon. alam na alam niya na yan talaga yung mga naganap. Next time, babasahin ko yon. Eh, itong revolution nga noong 1986, alam na alam pa rin ng, na, natin hanggang sa ngayon, eh, sariwang-sariwa, di ba? Lalo na itong mga kumopya ng Biblia, 25 years lang ang time span. Ano yung mga earliest copy na natuklasan? Una, yung John Reland Manuscript noong AD 130, Chester Betty Papery noong AD 155, yung Bodmer Papery II noong AD 200. oh, earliest copy yun, mga kopya yon 25 years lang ang time span. So kaya makikita po ninyo na kung yung mismong mga libong, mahigit isang libong taon na bago nagkaroon ng kopya, kinikilala nila na galing mismo yun sa mga writer na yun, eh bakit tinatanggihan ng mga critics na ito ang Biblia? Yan ang sagot. Kasi, critics nga sila. <laughs> Ganun lang yon critics nga sila, skeptic. They argue in a priori way. Pag sinabing priori way, tambakan mo man ng ebidensya, babaliwalain nila yan. Kasi yung gusto nila, gusto nila. Yun ang ibig nating sabihin ng priori way. So, yun po yun, yung pinag-uusapan natin dito, usaping dito. Ito, napakahaba nga ng pinag-uusapan natin ito eh. Doon pa lang tayo sa historiography. O, oh. ay eh, yung mga sinasabing variants or errors, babasahin na natin ito, forward my ka sa slide 83. Ha? Sa slide number 83, ito galing naman sa isang scholar na si Gleason Archer. Ang sabi niya rito, ito pertaining sa mga natuklasan, natuklasan na Dead Sea Scrolls. Even though the two copies of Isaiah discovered in Qumran Cave 1 near the Dead Sea in 1947 were a thousand years earlier than the oldest dated manuscripts previously known, 89-80, they proved to be word word for word identical with our standard Hebrew Bible in more than 93 or oh, 95% of the text. The 5% of variation consisted chiefly of obvious slips of the pen and variations in spelling. Oh, yan yung sabi ng isang scholar pertaining doon sa kanilang kumbaga siniyasat na natuklasan doon sa na mga manuscript doon sa Qumran. Oh. Kinumpara nila yung oldest na ginagamit, yung 900 AD, e nila doon sa natuklasan at yung mga natuklasan nga na yun, umabot pa nung, na, na, naisulat pa nung 130, 155, 200 AD, e word for word ika, identical sa Hebrew Standard Bible nung AD 900. At mo, mahigit ika, 95% doon sa text, yung 5% na natira, mga variation lang yon na ang naging dahilan, Obvious slips of the pen. Kasi ganito ha, kung may idea po kayo, nakakaintindi po ang uh, iba nating uh, uh, viewers ng uh, uh, mga ancient uh, uh, language like Hebrew. Sa Hebrew kasi, alibawa, may letter sila na D. Ang letter D, dog, ng Hebrew ay ganyan. Para nakabaliktad na L. Yan. Kanto yon may kanto. D. Dalet. Ngayon, Meron din silang letra or karakter uh, character na R, tawag doon, resh sa kanilang alphabet. Yung resh, ganun din katulad ng dalit, kaso may korbada. So nakita nyo, yung isa, D, dog, kanto, dalit. Yung resh, ganun din, pero korbada lang. So, halimbawa, yun nga yung binabanggit ni uh, Gleason Archer. Example to, obvious slips of the pen. Pagalimbawa, yung scribe na sumulat, di naman sinasadya, nakanto niya, sa halip na arda o Resh, eh ang lumabas, D. Dalet. So, iba na ang basa nun. Mag-iiba ng basa yon So, yun yung mga, isa sa example ng variants. At hindi lang siyempre ang variants. E eh, may kinalaman sa spelling. Hindi lang sa obvious slips of the pen. Iba-ibang basa ng word. Dahil nga dun sa ilan sa mga minor na mga changes na naganap. At naitutuwid yon sa pamamagitan niya ng science of textual criticism. Hindi yung criticism na pinipintasan mo. Pag sinabing textual criticism applicable sa Bible, science yan, ng pagsiyasat kung ano yung dapat na nakalagay na letra doon. paki uh, lagay nga, Maika, yan yung sa slide 81. Balik tayo sa taas. 81, yan, yan. 81, yung may mga bungi-bunging manuscript. Yan. Di ba napansin bungi-bungi yan. So, merong mga nawawalang letra dyan. Itong nakikita nyo sa baba, ang tawag dyan, uncial Greek. No? Uncial yan. May nawawalang letra dyan kasi may bungi na yan eh. May, may butas. Ngayon, dahil sa napakaraming Greek manuscripts, pupuntahan mo yung ibang Greek manuscript para ma big, mapunan mo lang yung nawalang letra dyan. Part yun, example lang yun ng textual criticism sa daming manuscript na yan, hahanapin mo sa iba yung wala dyan. Kaya doon nabubuo, kayang ibalik doon sa kanyang original na ginamit na salita. Kaya nga, ang lakas ng loob ng mga scholar na binabanggit nating ito, na sinasabi ng iba, ang scholar natin, na kahit sunugin man yung mga versions o translations ng mga Bible na yun, sunugin natin lahat, kaya pa rin mag-translate ng Bible dahil sa ating available 24,000 manuscripts ng New Testament lamang. Kaya pa rin bumuo dahil nga dyan sa mga available manuscripts. Yan ang ayaw siya sa atin ng mga tumutuligsa. Gusto lang nila tumuligsa. Oh. Anyway, kawawa. ako. naawa sa mga yan talaga. Hindi, sa totoo, naawa ako kasi alam nyo, mga tao din yan na mahal ng Diyos. Problema lang kasi. Ang tao rin ang may dahilan yan. Siya ang may binigyan ang tao ng Diyos ng kalayaang piliin, yung gusto niyang piliin at paniwalaan. Pero ang Diyos po, hindi nagpapabaya na nagbibigay siya ng laksa-laksang ebidensya para makita ng tao kung ano yung totoo. Kaso ang tao kasi ang namimili eh. O ngayon, balik tayo, slide 84. O, tayo. Slide 84, Maika. Nandiyan na. Even though Dead Sea fragments of Deuteronomy and Samuel which point to a different manuscript family from that which underlies our received Hebrew text do not indicate any differences in doctrine or teaching. They do not affect the message of revelation in this slightest. Kahit pala nangyari yung mga variants na yon, hindi nakaka-apekto yun. Doon sa pinakadoktrina ng Biblia, hindi na apektuhan eh kasi yung 5% na variation, yun lang mga, mga minor na bagay. Pero naisa sa uli, yun eh. Tuloy natin. A careful study of the variants or different readings of the various earliest manuscripts reveals that none of them affects a single doctrine of Scripture. The system of spiritual truth contained in the standard Hebrew text of the Old Testament is not in the slightest altered or compromised by any of the variant readings found in the Hebrew manuscripts of earlier date found in the Dead Sea Caves or anywhere else. Sabi ni Gleason Archer, hindi nakaka-apekto yun ang doktrina ng Biblia, yung mga variant readings na yon, yung iba't ibang readings, hindi nakakaapekto yan. Next, it is reassuring at the end to find the general result of all these discoveries of the authenticity of the scriptures is our conviction that we have in our hands the substantial integrity, the veritable word of God. Nasa atin ikang mga kamay, yung tinatawag na substantial integridad ng salita ng Diyos. Kahit may mga variants pa yan. Yan ang binabanggit naman kanina sa legal point of view ni Dr. Simon Greenleaf na it is based on moral evidence alone. It is not based on demonstrative evidence o mathematical formula na 1 plus 1 ay 2. Dahil doon sa paraang yon hindi makitaan talaga yan ng discrepancies or yung sa ibang salita, error. Ang error nangyari doon sa mga kopya. Anyway, nauna na. Pinagpauna ko na. Tatalakayin ko pa yan, yung detalye na yan. No? So, yun yung pinag-uusapan doon. Ha? Moral evidence yan. Hindi pwede mong hanapin na dapat 1 plus 1, 2 yan. Walang mali. Walang possibility na pagkakamali. Mathematical deduction kasi yon. Yun ang sinasabi sa legal point of view ni Dr. Simon Greenleaf. Hindi nila ginagawa ang ganon sa pag-alam ng katotohanan. Hindi yung kompletong mathematical na pag sinabing triangle, tatlo sulok yan. Oh. Pag square, apat sulok yan. Pag circle, siyempre walang sulok yan. Bilog. Yun ang mga, mga demonstrative evidence yon. Yun po yon. ngayon, next slide, uh, ka Archaeologist Miller Barrows of Yale has said that one result of comparing New Testament Greek with the language of the paper is an increase of confidence in the accurate transmission of the text of the New Testament. Accurate. Next. Ah, uh, hindi. Ito. Tuloy ko lang. William Foxwell Albright, who was one of the world's foremost biblical archaeologists, writes, We can already say, empathically, that there is no longer a Any solid basis for dating any book of the New Testament after about A.D. 80, 80, two full generations before the date between 130 and 150, given by the more radical New Testament critics of today. Dinidin ni Albright. Ito masasabi natin talaga na itong tinatag na reliability ng libro ng New Testament. Wala na ditong ipupuna kung tutusin yung ibang tumitingin lang sa ebidensya. So ngayon, ito. Ang huling slides na babasahin ko buo sa inyo, ganito lang. Maaring itanungan natin, eh bakit hinayaan ng Diyos na hindi maprotektahan na kahit, sana wala man lang ano, mga obvious slips of the pen <laughs> para hindi magkaroon ng textual variations, na, ng mga variant readings, dapat hiningatan na lang ika ng Diyos yan. Eh, alam nyo, ang tao, ganyan mag-isip. Okay? Ganyan no mag-isip ang tao eh. Gusto nating sukatin ang Diyos na sana Diyos hindi mo pinabayaan na hindi makitaan ng obvious lips of the pen. Yan nagkaroon tuloy ng pagdududang iba. Ganyan kay ganyan ang tao sumukat. Pero alam niyo ba sa usaping ito, sa pangyayaring itong itong tinatala, tinatalakay natin. Ang pananampalataya ay lumalago sa pamamagitan ng conflict with doubts. Yun lang po yun. Minsan hindi natin naiintindihan na kung minsan hinahayaan lang ng Diyos na merong mga pagdududa dyan para makita kung hanggang saan yung pananampalataya mo lalago. Hindi yung pag may nakita ka pag-alinlangan, gusto mong ipilit na dapat ganito, na dapat 1 plus 1, 2 dapat ang sagot dyan. Demonstrative eh. So sa paano susukatin ng Diyos ang iyong pananampalataya? In short, sinasabi natin dito, minsan hinahayaan ng Diyos yung faith natin na lumago. Faith grows by conflicts with doubts. Sabi nga ni Ellen White. Doon sa Sons and Daughters. Page 191. Hinayaan ng Diyos yung, ano, yung conflict. Yung mga animoy mali. Animo lang. Para lumago at magkaroon tayo ng pagtatagumpay sa pamamagitan ng pananampalataya. Labanan mo yung doubt. Sa pamamagitan ng pag-aaral hindi yung pakikinig lang sa iba. Anyway, siyempre, nakikinig, nanonood tayo dito. Pero siyempre, afterwards, mag-aaral. Ako'y naniniwala, pag-aaralan din po ninyo yan. So, sa akin lang dito, nagbibigay tayo ng guide, kapahayagan sa lahat. So, hanggang dito lang humuna Ang ating itinakdang pag-aaral, eh, isipin nyo, napakahaba nito, di ba? Historiography pa lang yan. Kaya nga, pinapangako ko po, na yung mga regarding sa issue about Samuel Bakyoke, about uh, Robert Olson, about Ellen White, Misinterpretation lang nila yon. Ibibigay ko pa rin po sa inyo yon. Gagawin kong series po ito. Paalang-alang po sa ating mga kapatid at sa ating kapwa kristyano na nagkakaroon ng pagdududa sa veracity or authenticity ng banal na kasulatan. So bukas po, muli alas tres ng hapon, inanyayahan ko po kayo itutuloy natin ito. Ngayon po, sa ating pagtatapos, tayo po muna ay magpasalamat sa pamamagitan ng panalangin sa ating Panginoon. Ama naming Diyos, maraming maraming salamat po sa inyong paggabay sa programang ito. Namin pong naihayag ang mga ebidensya mula sa inyong banal na kasulatan, sa pagsisiyasat ng mga tao na inyong ginamit na makita nila ang katotohanan ng inyong salita mula noon hanggang ngayon ang siyang nangingibabaw na magdadala sa bawat isang mananampalataya ng inspirasyon, pag-asa, na inyong, sa inyong pagbabalik ng inyong bugtong na anak upang ipagkalobang inyong pangako na dadalin kami sa paraiso na inyong ginawa bagamat kami po hindi karapat dapat kami po ay ginawa ninyong karapat dapat dahil lamang sa bugtong ninyong anak na namatay sa krus ng kalbaryo upang tubusin kami sa aming mga kasalanan at siya nabuhay upang kami naman magkaroon ng pag asang mabuhay at ang buhay na ito ay pangwalang hanggan. Salamat sa pag-asang ito. Pagpalain ang bawat sambahayan na nanood at ang iba pang manunood, tulungan sila na manatili sa pananampalataya at pag-asa na inyong ipinagkaloob ngayong oras na ito sa bawat isa sa amin. Ito po ang aming pasasalamat sa pangalan ng Panginoong Isus. Amen. Ang programang Reasons of Faith ay pansamantala pong nagpapaalam. Bukas po ganap na alas ng hapon, tayo po'y muli magsama-sama. Sa pangalan po ng aking mga nakaagapay dito, Princess Alia Sarmiento at, ang, at Micah Sarmiento na nagsilbing technical at ang aking may bahay, Maiden Sarmiento na nag-share ng ating mga video at kayo po na mga followers, supporters ng Reasons of Faith na nagbahagi din po ng mga video. Kasama po ni Brother Melvin Sarmiento ay nagsasabing pagpalain tayong lahat ng ating Panginoong Diyos.